Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Kabataan, makisabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako, sabay switch on na. Tara na't matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan. TV, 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 kasiyahan. TV, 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 Kaalaman! halina Sumama sa bagong paaralan. Pa-para, pa-pa. Pa-para, pa-pa-pa. Sariling galing ay paiitingin. Kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili handa. Kayang ballpen at papel, tayo'y matutunan. Tara tumutok na! 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan. TV, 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 kasiyahan. TV, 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 Kaalaman! halina Sumama sa bagong paaralan. TV, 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 Aralan. TV, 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 Kaalaman. TV, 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 Karunungan! Halina't matuto sa makabagong paraan. Ang isip Panabo, Handang isip handa bukas. Halina't sumama sa bagong paaralan. responding to the challenge nowadays, embracing the new normal situations. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, laging handa, tutulungan ka, kaya huwag kang mag-alala. Kahit ito'y kakaiba sa nakasanayan na, tumutok na at makinig nang masanay ka pa. Sa pagsagot ng module mo, di ka nag-iisa. Responding to the challenge nowadays, embracing the new normal station ways. The Visayas Central Elementary School is ready to air lessons for your modules. Oh, na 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 hey, na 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 hey, na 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 hey. AM radio for a good start. You are now listening to New Visayas on Air 99.0 AM radio for a good start. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy.
Paminog ka sumanaman migtokul to langit, woy migtumpi to tanok kasublan maroson no kunog kailingan. Kamigbalin tutuan noy, no sob-sob to kanamin gaynawa, woy migpunan to kanamin umul tumulo na anon na, no migpogpono so init ampaw to ingod. Sa ini kay kunto manaman amoy no riptipursan to langit og sampit tumaroson nun ngaran na, dumat to kay kon mo panisingan na, kakalayag tahon liyag karang panayangan na, pamulingan mandalingan, woy tumo dumapad sublapad erit habikala no migbahayan no to katongoda topog nongnong topog pataha oyog patanod-tanod kanami tomatolos nun tularo no nakabaglit get ampot kawayhana oyaw kaasolom duok ko pianan na, woy katubungan na, magbabayo sa ini ka ko din tugtubaro na, igbohoy kuro giyo koy ko ka magbabayon mamintoran manama no olog nogdayrayon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اجمع شمل الأمات والنصارى والمسلمين في الفلبين وسلط مجتمعنا هذا بالسلم والأمن والتقدم في وطننا هذا آمين يا رب العالمين اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل وسيء الأسقام وما ظهر منها وما بطن خاصة كوفيد-19 المنتشرة في العالم يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين يا رب العالمين. Almighty Father, Creator of heaven and earth, we adore and worship your holy name, our healer, baptizer, Savior, and coming King. We stand in awe to your every creation in land, seas, and air. We humble ourselves, asking for forgiveness for our trespasses. Purify us, cleanse us, make us worthy to call upon you. We thank you, God, for the salvation you freely gave through Jesus. Today we call unto you to bless us and be a blessing to others. Empower our leaders, our teachers, give courage to the parents and inspiration to the young ones. May we always celebrate life and love. May we always acknowledge that without you, we are nothing. This we pray in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Isang layunin, edukasyong may kalidad ay makakamit, kalinangan ay paigtingin, pagiging positibo ay pananawigin, isang diwa, isa sa gawa, para sa ikabubuti ng kapwa, naniniwala na pagmamahal sa bayan ay solusyon sa kinabukasan. Edukasyon sa Panabo, panalo, Panabo ay sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyag, minamahal ng may kapal. Bayan ay labis na mamahalin, pantay-pantay na pagtingin,
ibabahagi ang katotohanan. Bawat bata ay may karapatan, sama-sama sa pag-abot ng tagumpay. Di susuko sa mga pagsubok sa buhay. Babaunin ang karunungang natutunan, maging mabuting halimbawa sa karamihan. Edukasyon sa Panabo, Panalo, Panaboan, sigurado. Sangay ng lungsod ng Panabo, aming liyan, minamahal ng may kapal. Ang tawing hangarin ay itatatak sa aming puso't damdamin, maglilingkod ng buong katapatan. Aming liyan, minamahal. Nag-iisa at nakatangi ka sa walang hanggan ng lungsod ng Panabo. Panabo. Gising sa umaga, mundo'y naging iba. Si COVID-19, bigla lang dumating. Tayo ay lockdown at home quarantine. At kailangan pang may social distancing. Nalulungkot ka ba? Ika'y nababagot. Huwag mag-alala dahil kami ay may sagot. Gabay sa iyong pagbasa, si mama at papa, si ate, si kuya, pati na rin si lolo at lola. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Sa FF Panabo City, ito ang ating bida. Reading the Lights, ito ang ating programa. Sinusulong ang lahat sa pagbabasa. Ipagpatuloy natin ang nasimula na. 8-week curriculum ating ipinatupad. Home remedial reading ay namayagpag. Modular at radio-based learning modality. TV online ay di pa huli. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Tuloy ang ligaya. Gising
innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maayong buntag New Visayas, maayong buntag Panabo City, and maayong buntag kanatong tanan. Welcome po dito sa ating programa tuwing Friday. And when it is Friday, it's Reading Day. Welcome po dito sa ating Limited Stories for Reading the Lights. I am your host for today, Ma'am Sheila Marie S. de los Reyes. Ayan, kumusta po tayo? Kumusta po yung week natin? How is it going? It is going right? Or it is going better? Ayan, so hopefully that all of us is doing fine this very moment. Ayan po. And today is February 18, ayan, 2022. Ayan, happy birthday sa lahat ng buwan na nag-birthday today and sa lahat po ng mga nagsa-celebrate ng mga special day nila ngayon, the wedding anniversary, mga anniversaries natin, sa lahat ng ating mga sineselebrate today. Ayan, happy to you lahat. Ayan, so this time we are going to hear once again a set of new stories. Ayan, handang-handa na ba tayo? And of course, lahat po ng ating mga tagapanood at tagapakinig ng ating programang ito ay siguradong handang-handa na rin at excited na rin na makita ang kanilang mga favorite teachers at saka story readers. Ayan po. And of course, excited na din yung mga parents natin na makita yung mga anak nila as people interactors this very morning. Ayan po. And lahat po ay aming inaanyayahan na manood at sumubaybay sa ating programa ngayong umaga. Ayan, once again, welcome po dito sa ating Unlimited Stories for Reading the Lights. Ayan, meron tayong mga kwento na siguradong kapupulutan ng magagandang aral. But before we're going to our stories for today, ayan, bago tayo tumungo doon or dumako doon sa ating pagkukwento, hayaan muna nating batiin ang ating mga DepEd officials. Ayan po, yung mga DepEd officials natin ay napaka-intelligent at kahit lang mga ginatawag na ito nga kanabitang initiatives para mahimo kita nga dinhi sa Panabo City Division, mahimo kayong successful sa kanunay. Ngayon, kanang progressing jud as always. Ayan po. We're saying good morning to Sir Reynante Solitario, our schools division superintendent, and of course to our assistant schools division superintendent, Ma'am Febigay Refamonte, and to our CID chief, Surgeon Wayo Yamota, and our SGOD chief, Ma'am Eileen Anion Rambo. And also, we would like to say good morning to our education program supervisor in English as well as our division reading coordinator, Ma'am Maria Perpetua Angelita G. Sweldo. And of course, our education program supervisor in Filipino. Good morning po, Sir Peter Mijares. And of course, sa lahat po ng ating mga education program supervisors, sa ating education program supervisor in Mother Tongue Base, ayan po, Ma'am Joanne Aguilar. Good morning po, ma'am. And of course, sa ating schools division or sa ating education program supervisor in Araling Panlipunan, ayan po, we will say hello to Ma'am Marisa Hayoma. We miss you, ma'am, and I hope that you are doing fine. And of course, our education program supervisor in science, Ma'am Helia Pueblo. Ayan, we also miss you, Ma'am Helia, and I hope you are doing fine today. Sa lahat po ng ating mga education program supervisor, sa lahat po ng ating mga public schools district supervisors, sa ating public elementary and secondary school heads, at sa lahat po ng ating mga tagapakanood this very morning. Good morning po sa ating lahat. Live po tayong napapanood sa ating FB page or sa Panabo City FB page, ayan po, ng Reading the Lights. And of course, live din tayong napapanood sa ating YouTube channel at dito din sa ating TV ARALAN, dito lang sa Cable TV Channel 1. At kasalukuyan din tayong
napapakinggan sa ating paboritong istasyon. Dito lamang sa New Visayas On Air, 99.0 in Radio for a Good Start. Ayan po. So sa lahat po ng ating mga suping tagapakinig, diha sa kahanginan, maayong buntal po sa ato ang tanan. O sa ato pong mga sa ato pong wala di puas na nagasubaybay sa ato atong mga nagatanaw sa ato ang atong mga avid viewers. Ayan po, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan. And today, huwag kalimutan nating mag-like, ayan, mag-like tayo at mag-react tayo and share ito sa ating mga friends at sa lahat po ng ating mga connected sa atin. And of course, huwag natin kalimutan na mag-comment tayo just sa ating comment box section. Ayan po, ito ang isa sa magandang maibabahagi natin. Isip ato ang engagement din sa ato ang programa. And for sure, handang-handa na tayo sa ating mga pagkukwento na ibabahagi ng ating mga kaguruan dito sa ating Panabo City Division. And of course, huwag natin kalimutan, bago tayo magsimula, huwag natin kalimutan na i-shout out ang ating mga schools at ang ating mga reading program. Ayan po. So, maraming salamat po sa lahat ng mga nagko-comment na sa atin this very moment. Ayan. And, may nakalimutan pa ba tayo? Ayan, of course, wala na. Tayo po ay magsisimula na ngayon. Ayan. At ako po ay mag-uumpisa na sa ating first story reader. Ayan po. Now, this time, our first story reader is coming from Doña Ninita R. Florendo Elementary School. Ayan. Kaway-kaway po sa mga ating mga taga-Doña Ninita Elementary School. And of course, ang kanila pong school principal is Ma'am LCM Carvalho, Ma'am LCM Carvalho. Principal 3, and their reading program is Dream. Ayan, napakaganda po ng meaning ng kanyang Dream. Daily reading engagement activities better, mechanism for efficiency. Ayan, continue to dream. At ang iyahang istorya nga iyang isugid kanato karong buntaga kini naguluhan ang hulmigas ug ang kalapati. Ayan. It is an origin story of adapted from Aesop Fables. Please help me welcome our first storyteller this very morning, Ma'am Cristel Lanzaderas. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Mayong buntag kanyang tanan, hilabi na sa atong Schools Division Superintendent, Dr. Renate A. Solitario, sa atong Assistant Schools Division Superintendent, Febigay L. Refamonte, ug sa atong MTB School Education Program Supervisor, Ma'am Juani P. Aguilar, sa atong Principal sa Doña Ninita Florendo Elementary School, Ma'am LCM Carvalho, sa tanang magtutudlo sa Doña Ninita ug sa Panabo City Division, sa tanang viewers, maayong buntag. Ako ang unang storyteller karong buntaga. Ako si Teacher Cristel Lanzaderas, magtutudlo gikan sa Doña Ninita R. Florendo Elementary School. Ang akong pupil interactor, usa ka kindergarten pupil sa Doña Ninita, si Alisa Joy Caparoso. Hello, teacher. Good morning, Alisa. Kumusta? Kamusta? Okay lang. Okay, so andam na ka maminaw sa atong istorya karon? Opo, teacher. Okay, so sugdan na nato.
Namahaw na ka, Alisa. Yes, ma'am. Yes, teacher. Ito ka magtanaw.
kabataan, makisabay ka na. Kahit may pandemya, huwag madismaya. Dahil ang solusyo'y nakabang na, sabay tayong matuto at magsaya. Ikaw at ako sabay switch on na. Tara na matuto na in 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan! TV, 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 Kasiyahan! TV, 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 kaalaman! Halina sumama sa bagong paaralan! Pa, para, pa, pa. Pa, para, pa, pa, pa. Sariling galing ay paiitingin. Kaalaman ay huwag patigilin. Karagdagang talino ay matutuklasan na. Buksan ang TV, sarili ihanda. Lagayang ballpen at papel tayo'y matutunan. Tara tumutok na! 3, 2, 1, let's go! TV, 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 Aralan! TV, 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 Kasiyahan! TV, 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 kaalaman! Halina sumama sa bagong paaralan. TV, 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 Aralan! TV, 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 Kaalaman! TV, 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 karunungan! Halina't matuto sa makabagong paraan. Isip ang tabo. Handang isip handa bukas. Halina sumama sa bagong paaralan. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan po. Nagbabalik po tayo dito sa ating Unlimited Stories for Reading Delights. Ayan, meron po tayo mga content technicalities. Again, meron tayong mga interruptions muna sa ating mga PowerPoint presentations ng ating storyteller this very morning. But rest assured na ang ating mga TWG or ating technical working group is working on it at magpapatuloy po ang ating programa this very morning. At before that, as they are fixing the problem, the minimal problem this very morning, ayan po, magre-remind po na tayo ng ating some of our reminders po sa mga adlaw pang umaabot. Ayan, February 25, 2022 is a holiday and that is Friday. Ayan po, meron po tayong meron kasalukuyan po tayong wala muna tayong Unlimited Stories for Reading Delights. This is an advance announcement for all of us. Next Friday po, February 25, 2022, since it is a holiday, ayan po, tayo po ay wala munang i-air o i-broadcast na Unlimited Stories for Reading Delights for that day. And of course, magre-resume po ang ating programa, ayan, on March 4, next Friday, ayan. So, siguradong mamimiss natin ang isa't isa, pero wag kayong mag-alala
dahil babalik agad ang inyong paboritong programa ng Limited Stories for Reading Delights for the next or on the next Friday. Ayan. So, ang lahat po ng ating mga storytellers ay magbabalik din. Lahat po ng ating selected storytellers on that day magbabalik sa March 4. Ayan po. So, abangan po natin ang ating mga new season stories sa ating next Friday for this Unlimited Stories for Reading Delights. And of course, meron din tayong mga in-encourage din natin ang ating mga learners here in Panabo City Division na maghimo sila og mga reflections dinhi sa atoang sa ilahang mga nadungog na mga ginatawag na to ng mga stories dinhi sa atoang programa. And of course, magpadala po sila og mga sort of videos and of course mga screenshots I mean, para maka-compile sila ang mga portfolio nila. And of course, isend na nila sa ilahang school reading coordinators. Ayan po, ang kana siya ng mga documentations na ato ang malikom. Kana siya nagpamatuod na kanang ang atong programa is progressive jud kaayo ug daghan jud kayo ang daghan jud kayo ang mga nag-engage ani nga programa niya. Dako po niya siya og tabang sa ato ang mga learners din sa Panabo City Division. So we are encouraging the learners right now na maghimot tag mga reflections na to. Pwede na to siya nga i-handwritten nato para personalized kayo ang ato ang pagbuhat ni ini. And of course, katabang ato adjung kanang kauban. Ayan, dili siya kanang ato ang guide si mama, ato apong kanang kauban sa or kanunayon nato nga kaabag si mama o si papa ato ang ato apong mga guardians sa paghimo niini para mas mahimo siyang mapanindot ang atong portfolio nga atong isend sa ato ang school reading coordinator. So we are hoping that many of our learners here in Panabo City Division will do a reflection, mag-compile ng mga documents para sa ating programang ito. And of course, one of these days, siguradong mafe-feature ang mga tinatawag nating portfolio na ginawa ng ating mga kabataan, ating mga learners dito sa Panabo City Division. Ayan po. And of course, nagpapasalamat din tayo sa programang ito. Kaya dili lang ni siya puro jud kanang ginatawag nato nga dili lang ni siya puro mga storya lang ang atong ginaistoryahan dinhi. Of course, as you have maka-remember pa ba ta? Ayan, napo ba tayo mahinumduman ini? Nga napo tayo gina-develop nga reading skills. Ayan po. Yung sa mga reading skills na gina-develop nato dinhi. Isa may nakahinumdum ni Ana. Ayan, napo ba yung nakahinumdum? Of course, naadinha ang ginatawag nato nga decoding. Ayan, very important kaayo dinhi sa ato ang reading skills na gina-develop niya. Dapat ang usa ka learner kabalo din siya mag-decode. Ayan, so pag dinha na gani makabalo na siya mag-decode sa atong mga letters, sa mga sounds na tumaw, yan na nang makonektanan, then eventually, makabalo na po na siya nga mubasa. And of course, ikaduha is atong kanang ginatawag na fluency. Ayan. So, kailangan po di lang nakabalo magbasa, but we should aim to become fluent in our reading. Ayan. So, natay ka ng tingana na mga gina-develop din, not just fluency in reading. Of course, pag kita mahilig na magbasa, ayan, sigurado ang ato apong mga pagpanulti, kanang bitang fluent po siya. May po siyang kanang smooth kaayo. Kaya tungod lagi, daghan tag mabasa, ay daghan siya masulod sa ato ang brain. Ayan, daghan siya kanang mahinumduman the moment na kita mo istorya. And of course, another reading skills na gina-develop din sa Unlimited Stories for Reading Delights is kani ginatawag nato nga vocabulary. Ayan, sa ato ang kumabantayan nato sa ato ang ginatawag nga pag-story din before sila ang atong mga story readers maghatag sa ilahang storya taga moment na sila na ang kanang maghatag ini na sila ginatawag nga
unlocking of difficulties. Ayan, na sila yung mga ginatawag na mag-define sila sa mga ginatawag na to ng mga words na gamito nila sa ilang particular na mga istorya. And from that, ma-develop po na mo din siyang atuang kanang mo din pasabot ni ini. Mo din ang pasabot ani nga word mo nang makasabot ta ma-add on na po na siya sa atuang learning. Ayan po, napaka-important po ng kanyang mga ginagawa. Kundi siya kaayo kanang very effective kaayo sa matag usab. Bisan ako daghan kayo po makatuna ng mga bag-o ng mga tinatawag na to ng mga words dinhi sa ato ang unlimited stories for reading device. So thanks to the story readers na kanatang makugihon jud kaayo nga nagabuhat sa ilahang tahas aron kita mahimo bitawng masangkapan pa sa ato ang mga vocabulary, sa mga informations niya kanang dapat nato pod na makatunan. So daghan kayong salamat. And of course, ayan, napo dinhi isa po sa atong ginatawag nga reading skills na gina-develop is kaning ginatawag na tong sentence construction or sentence construction and cohesion. Ayan. So kita, pagkabalo na tawag decode, wala na tawag basa, kabalo na sa mga vocabulary, of course, yung tunang-tunang nga, ano itong makakonstruct na kita og mga sentences. Ayan. So natin mga inana na mga gina-develop din. And of course, ayan po, meron din tayong ginatawag na reasoning and background knowledge. Ayan. So, gina-work out po ng atuang kanang ginatawag na comprehension. Ayan. Natay mga questions kung nakabantay ta sa mga severals, daghan kayo ng mga storya nga ato ang nadumutin sa atong programa. At the end of the stories, usually gahatag yun ang ato ang mga story readers o mga pipila ka mga question for us or for them to check na nakasabot ba ta sa ilahang pang istorya. Ayan, nabatay na sabtan sa ilahang hatag nga, o sige natawagan ni, parang istorya kanato anang takna. So, of course, mo na siya ang gina-develop din sa atong programa. Another is, kanang ginatawag na to nga, working memory and attention. Ayan. So, naputay kanang mag-recall ta sa ato ang mga natunggan, kung sa bato siya, makahinumdum pa bata. And of course, naputay focus, develop po din hinga kinahanglan sa ato ang pagpaminaw, natay mga focus na gina-apply para mas ma-absorb na po ang ato ang kanang ginapaminawan ng mga istorya or mga ginasulti sa ato ang mga story readers. So, those are the reading skills nga ato ang gina-develop din hinga programa. So, ang ato ang programa dili lang siya kanang puro storya, dili lang siya mga moral stories ang atong gina-deliver, ang ato ang gina-cater, ato siyang ginapagya, atong ginahatod sa ato ang mga learners o sa atong mga tagapamina o taga-tanaw sa atong programa, kundi napod tayo gina-develop po ng mga reading skills. Ayan, daghan kayong salamat sa inyong tinatawag inyong pagsubaybay sa ato ang programa. And of course, magpasalamat po ta kaayo sa ato ang mga technical working group kay kanabitang sila bisan pa magkinaunsa ang mahitabo, the show must go on. So saludo jud kayo mi sa ato ang mga ginatawag na tong mga technical working group na naayo din sa kanunay. They are just around. Aside sa makita diri sa screen, but they are the people behind the scene nga nagapahitabo kayo nga mahimong successful ang ato ang matag programa karong buntaga. Iba-iba gyud ang ato ang mga gina-fix karong mga tafna, but bear with us, sigurado jud ko nga ang ato ang mga storytellers na po sila mga some sort of review sa ilahang mga storya nga ilang pagkabuhaton karong mga tafna, and of course na po ang mga several orientation for fixing of the things na kinahanglan nato nga ma-fix karong adlaw, especially sa ilahang mga PowerPoint presentations. They would like to give you the story. Kung sila lang maghatag sa silang story, kaya na gyud kayo nila, but it would be better nga naagid ang ato ang mga PowerPoint presentations kay mas makita sa atong mga kabataan nga
wala lang sila, ilang po madungog nila ang storya, kundi makitaan po nila ang ilahang mga ginaistorya kay bab naman dito yung mga learners na ginatawag na to nga kada mga audio-visual dito mga learners mas maka-learn sila og maayo pag naa sila makitaan. Ayan. So, very important jud kayo ang atong mga PowerPoints karong mga panahon na kay para jud ka nang naay mag-support sa atwa while we are telling the stories. Ayan po. So, kay salamat sa ato ang mga technical working group. Salamat na po daan nila. Kay kanab tong grabe kayong ilahang mga paningkamot para jud mahimo utang mapatigayon aning atuang programa karong buntaga. Ayan. Headed by our controller this very morning. Ayan po si Ma'am Kimberly. Ayan, si Ma'am Kimberly absent ang atong controller this very morning. Of course, assisted by Ma'am Davila nga naa di siya po. Bahala ka nang wala pa sa nag-uban karong mga panahon na pero nagauban gihapon sa ilahang mga pag-solve sa kaning mga ginatawag na to nga mga interruptions. Ayan, nadyo na siya sa live gani ning ana jud ang atong mga siba na ang ato bitong atong masinatian hindi gina siya kanang malikayan. Ayan po sa lahat sa atong sa tanan po natong mga coaches. Dagan kay salamat. But before that, napaman din sila yung mga gina-fix karong mga taknaam. Let me share also to you kaya ako nga napo ko'y mabasa ng mga books. So as they are fixing what is need to be fixed karong mga panahon na I would like also to encourage everyone not just to watch TVs or watch the Facebook or usa man ang atong ginatanaw usa man ang atong mga ginabasa, but I also encourage our learners and to all our listeners and viewers na magbasa kita og mga libro. And one of the books na kanang-ganahan kay nako basahon and almost done na nako siya mabasa is kaning ginatawag na to nga Everyday is a Friday. Ayan, ganahan kay ko na siya nga libro and it is written by Pastor Joel Austin. And one of the stories nga ako yung ganahan kayo dito is kaning ginatawag na to nga The Window. Ang title niya is The Window. And para mahibala na to gamay, wala ko'y PowerPoint today, but I would like to share the story that what I have read about The Window. Simple lang kaayo ang iyahang kanang pasabot niini na sa storya is simple lang kaayo ang iyahang na mga tulo ka character sa mga istorya na iba nag-asawa o kaning ba nag-asawa bago lang sila na namalhin sa maong dapit. Ayan. Yan na sila silingan nga mahilig kaayo manlaba. Ayan. Kaway-kaway sa mga mahilig kayo manglaba din ha sa atong mga ginikanan, sa ato ang mga kaubanan sa balay, mahilig na sila manglaba. So, pasingkan ni siya, mo ni siya ang isa sa mga storya nga para sa atong tanan. So, na iba nag-asawa, bago lang sila namalhin, o naapoy ginatawag na to nga, kanang silingan nila nga mahilig kayo manlaba. Kaning duha ka magtiayon, kaning mag-asawa is, mahilig sila kayo mga pi, ayan, kaway sa mga mahilig mga pe din ha. Kaya mga pi sila taga-buntag, isang pangapi, o dito ang ilahang ganahan kayo nga kapihanan, daplin sa ilahang bintana. Ayan, natay gamay nga table doon, nasa sila bintana dito. And every time nga mga pi sila dito, katungod bakul sila namalhin, every time nga mga pi sila, makita nila ang katong ilang bago nga silingan, manlaba. Ayan, ganahan kasi manglaba. Sa diya mga hay-hay na ilang silingan, ma-upset ang ating kaning asawa, ma-upset ang kaning babae nga nangapi kay makitaan man niya nga o sa gani makitaan niya nga lagong daw kuno kaayo ang mga nilabhan sa mga babae siya ola uy kalago man na iyang gilabhan dira uy anong gihay-hay naman na niya dili man siya kabalo man laba pero ang iyang bana sige lang gyapon inom og kape maminaw lang sa iyaha. The other day pass again the same also nanlaban na po ng silingan nangapi na po sila nang hay-hay na po og sa dihang nakit-an gyapon niya nga lagong gyapon kaayo ang
ginatawag nga sa gani nilabuhan sa iyang silingan. Ayan, kabalo ko nga dili na kita, dili na katong mga mahilig manlaba dinhi kay dili kita lagom manglaba. Og na subo na pud siya kaayo kay siya nga honey ngano man yung ihay-hay naman na niya. Uy nga hasta na alam ko man na kayahang mga ginalabhan, di man siya kabalo manglaba. Iyang bana, pamina na siya mga pilang gihapon. Hangtod sige og labay ang mga adlaw, taga-adlaw sila makakita og manglaba ilang silingan nga hasta yung laguma sa mga ipanghay-hay niya. Hangtod sa ikapito ka adlaw sa dihang sige sa magkanang katanawan ba, hindi nagtanaw to ilang silingan naman laba. Ang iyang bana nga katong dili titingugan, titingog na jud sa kadugayan, ingon siya nga kay nang hay-hay naman po lang silingan, nag-uul lang po yung asawa. Anak tong bana nga, honey, kanang buul kay ka perminti ba nga manghay-hay ang atong silingan o kanang lagong kaayo nga mga nilabhan. Ali iragod, duulon ragod nato dito sa bintana bi kung usay kanang pwede nato nga makuan matabang sa iya ha. Motong niduol sila sa maong sa ilahang kanang bintana o sa dihang na found out nila nga ang lalaki nga bana iyahang gipahikap ang iyang asawa dito sa ilahang bintana. Gipahikap sa bintana o sa dihang ang bintana di ay kay asta man di ay hugawa. Hugaw kaayo asang daghan nag-abog. Ayan, kaway-kaway sa mga bintana nga dapat abog din. Kaya nga limpyuhan na nato. Giingnan sa iyang bana, honey, ang atong bintana, honey, hasta jud nga abuga. Tagaan ta kag trapo, honey, bi ato daw trapuha. Tabangan ta kag trapo sa atong bintana, bisi tabangan ta ka. Sa dihang nagtrapo ang babae sa baong bintana. Ala, nakita niya nga nalimpyo ang bintana og pagkakita niya sa maong nilabhan sa iyang silingan. Asta man di ang puti Asta man di ay pagkagwapo man di kaayo nga pagkalaban ni ini. O sa diyang natinanaway ang panag-asawa. Giingnan sa lalaki ang iyahang asawa nga, honey, dili di ay lagum ang kanang nilabhan sa to ang silingan. Maayo jud ay siya kaayo maglaba. Ang atuan lang jud ay bintana ang hastang hugawa. So from that moment, na-realize sa babae nga, dapat di ay dili siya magsigi og kanang panghinaway sa katong ilahang silingan. So, simple lang kayo. Dapat dili siya magsigi og kanang hinaway dito. Kailangan so taon din niya ang ilahang dapit kong nalimpyo. The moral of the story is very simple. Of course, sa atua is kanang we tend to look others, nakanabitaw ang ilahang mga mali, ang ilahang mga, we used to critic them, ayan, dahil mahilig ta magkomento, mahilig ta mag-critic sa ilaha, magsaway sa ilaha, may mga tao nga, dagan kay, sige ka ng panghinaway, manghinawayon ka ayo, pero wala na din sa Panabo kay dili man ta mga hinawayon din. So kanang wala na din sa kaning mga naminaw sa ato karon. Pero na mga tao nga mahilig kaayo manghinaway. Pero in face of the story of the window, simple lang kaayo ang kanang simple na kaang pasabot ni Anya. Nga before ta nga mo hatag kita og kanang mga opinions nato. Of course, dili ulit perfecto ang tao. Dili gid perfecto ang atong mga kaubanan dili sa kalibutan. Naagid tay makita ng mga sami. But before ta manghinaway sa ilaha, kinahanglan po sa tao na tatong kaugalingon. Kaya basin kita po hasta po natong hugawa, kita po dili po ta ning anak ka pleasing ba atong batasan, ang ato ang mga kinaiya, ayan. So a very wonderful reminder sa atong tanan ang the window na story nga kanang bitaw nagpasabot sa atong tanan nga kinahanglan ta nga mao kanang kinahanglan tan-awon na to ang mga maayong butang sa atong mga kaubanan niya.
sa ato akong mga sa atong side, kinahanglan pud kita magtarong aron kana bitaw dili pud ta masawayan sa uban. Yun pa ang Bible, before na manghinaway ta nga naimuta ang atong kauban, before siya ingon nga kay muta, kailangan kita ato sang i-remove ang kanang dako kayo nga troso nga nagbabag sa ato ang mata. So, ana ang ginaingon sa Bible nga simple lang kayo. Before we critique others, kinahanglan kita muna mahimutang magtarong aron mahimutang panalangin sa uban. Ayan. Do you like the story? Do you like the story that I have given to you this very morning? It is entitled The Window from the book Every Day is a Friday, written by Pastor Joel Austin. Ayan. So, I think meron tayong mga several na kaya nga ako ang mga istorya karong mga buntaga. Daghan tag story readers na madunggan karong adlaw para sa ato ang Unlimited Stories for Reading Delights. Nya ang ato ang buhatan karong mga panahon na is kinahanglan ta nga magsubaybay lang dyan. Kay kabalo ko ba nga mapatigayon, mahanay lang yun ang tanan, taod-taod karon para ma-address na itong atong mga kanang atong mga technicalities, atong mga interruptions nga nag-cross sa ato ang programa karong buntaga. So, daghang salamat sa ato ang tanan. Ayan po. And of course, natay 7 tubok na mga story readers karong buntaga. Excited na din sila kaayo nga ihatag po ang ilang story sa matag usa. Ayan. Now, this time, to have a break, at siyang kanang, let's hear our Unlimited Stories jingle for this moment. Daghang salamat. Gising sa umaga, mundo'y naging iba. Si COVID-19, bigla lang dumating. Tayo ay lockdown at home quarantine. At kailangan pa may social distancing. Nalulungkot ka ba? Di ka'y nababagot. Huwag mag-alala dahil kami ay may sagot. Gabay sa iyong pagbasa, si mama at papa, si ate, si kuya, pati na rin si lolo at lola. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat bata, bumabasa. Kahit panahon ng pandemya, we embrace the new normal. Tuloy ang pagbasa, tuloy ang ligaya. Oh, oh. Tuloy ang pagbasa. Oh, oh. Sa FF Panabo City, ito ang ating bida. Reading the Lights, ito ang ating programa. Sinusulong ang love sa pagbabasa. Ipagpatuloy natin ang nasimulan na. 8-week curriculum ating ipinatupad. Home remedial reading ay namayagpag. Modular at radio-based learning modality. TV Aralan ay di pa huli. Sa Reading Delights, tuloy ang pagbasa. Sa Reading Delights, tuloy ang ligaya. Bawat
Gising sa umaga, ang mundo'y naging iba. Si COVID-19, bigla lang dumating. Payo ay... Innovation. That is our Unlimited Stories jingle. Ayan, napakaganda po ng ating jingle. Ayan, so dagat kayo salamat sa inyong pag-play, inyong pong pagsubaybay sa mga karong buntaga. And today, I think we are almost done with our interruptions nga nakita po sa ato. Maybe our internet connections is just ganang low. Kandi na siya ni anak ka usog karong mga panahon na, that's why hindi siya mag-work ang ato ang kanang dili pa jud ni anak ka pas-pas pa ang ato ang kanang ginatawag nga pag-present sa atong mga PowerPoint presentations. Dili kayo siya mag-move. So at least karon gina-address sa atong mga technical working group kung ang ato ang sinati karon ng mga problema o ginagmay na mga problema, and I'm pretty sure na of course malaman ng ato ang mga grupo karong mga panahon na nga naga-address aning mga pangitabo nato karong tak na ayan. So ayan, meron tayong mga instructions today. Okay. Ayan. So mag-uumpisa na ba tayo ng ating next story readers, or meron tayong i-introduce today na story reader, or yun pa rin ang ating mga gagamitin? Ayan, sige. Sabi niya dito sa ating mga technical working group, ayan, mag-introduce tayo ng ating story reader this very moment. Noted po yan. Ayan, kasi nakalimot mo sa katong pangalan sa ato ang ginatawag na story reader karong buntaga. So, ato siyang introduce pagbalik. Our story reader is coming from Doña Ninita R. Florendo Elementary School. And their school principal is Ma'am Elsie M. Carvalho. And their school reading program is DREAM. Daily Reading Engagement Activities, Better Mechanism for Efficiency. O ang pamagato, ang titulo sa iyang istorya nga iyang isugid kanato karong buntaga, ang hulmigas o ang kalapati. It is adapted from Aesop Fables. Please help me welcome our story reader this very moment, Ma'am Cristel Lanzaderas. Innovation. Integration. Industry-based learning. Inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Okay, maayong buntag sa makausab. Atong tawagon ang akong pupil interactor na si Alisa Joy Caparoso. Start na lang ba? Wala ang bata. Start na lang. Start na lang. Wala yan. Sige. Wala siya kasi. Okay. Ang tuluhan sa Okay, naana si Alisa. So, maayong buntag, Alisa. Good morning, teacher. Okay, good morning. So, magsugod na dyan ta sa atong istorya. Okay. Ang uluhan sa atong istorya kay mahitungod sa ang hulmigas ug ang kalapati. Adapted from Aesop's Fables. Busa ta magsugod sa atong sugilanon, adunay mga lisod nga pulong na atong pagkahubaron na kini makitaan gihapon sa istorya.
Una, sapa. Agianan sa tubig nga mas gamay pa kaysa suba. Ikaduhang pulong, kamatyunon o hapit na mamatay. Ikatulo, kapyutan, hawiran o gunitan. Kaupat, nagpunting, buot pasabot, nagtunong o nagtion. Ikalima, gatilya, buot pasabot, kablitanan sa pusil o baril. Sa makausab, ang uluhan sa atong istorya kay mahitungod sa ang hulmigas ug ang kalapati. Usa ka adlaw, niadto sa sapa ang hulmigas aron moinom og tubig. Apan sa wala damha, nahulog siya sa sapa og kamatyuno na kini. Unang pangutana para kanimo Alisa og sa tanang mga viewers. Kinsa ang niadto sa sapa aron moinom og tubig? A. Ang paki. B. Ang hulmigas. C. Ang halas. Sa imong tubag Alisa? B. Hulmigas. Okay, sige. Tan-awon nato ang saktong tubag. B. Ang hulmigas. Very good, Alisa. Tama imong answer. Nakita sa kalapati nga nahulog ang hulmigas sa sapa. Naghulog dayon siya og usa ka dahon aron kapyutan sa hulmigas. Ayaw ka bala ka, higala, kay tabangan ka nako, ingon sa kalapati. Salamat kaayo, kalapati. Mahinumduman ko kanunay ang imong gibuhat kanako. Ug mapasalamaton kaayo ang hulmigas sa pagtabang sa kalapati kay luwas siya nga nakadunggo sa daplin sa sapa. Pangutana. Kinsa ang nakakita sa hulmigas nga nahulog sa sapa? A. Ang pato. B. Ang kalapati. C. Ang manok. Unsa imong tubag Alisa? B. Ang kalapate. Tan-awon daw nato unsa ang saktong tubag? B. Ang kalapati. Tama Alisa. So wala madugay, nakita sa hulmigas ang usa ka tawo nga nagpunting sa iyang pusil ngadto sa kalapati. Pangutana. Kinsa ang nakita sa hulmigas nga nagpunting sa iyang pusil ngadto sa kalapati? A. Ang bata. B. Ang babaye. C. Ang tawo. Unsa imong tubag Alisa? C. Ang tawo. Tan-awon nato kung unsa ang saktong tubag. Saktong tubag, C. Ang tawo. Tama, Alisa. Apan sa dihang gibira sa tawo ang gatilya sa pusil, kalit nga gipaak sa hulmigas ang iyang tikod. Aron ang kasakit makalimot kaniya nga patyon ang kalapati. Agay! Nisinggit ang tawo sa kasakit
og nakaikyas ang kalapati. Karon, unsay gigamit sa tawo sa pagpunting sa kalapati? A. Pana. B. Pusil. C. Bato. Unsa imong tubag, Alisa? B. Pusil. Tan-awon daw nato ang saktong tubag. B. Pusil. Very good, Alisa. Salamat, Hulmigas. Ug nilupad ang kalapati paingon sa halayong kalasangan. Pangutana. Asa nilupad ang kalapati? A. Sa haduol nga kasagbutan. B. Sa halayong kaumahan. O letter C. Sa halayong kalasangan. Sa imong tubag, Alisa. Letter C. Halayong kalasangan. Tan-awon daw nato ang saktong tubag. Letrang C. Sa halayong kalasangan. Kalasangan. Okay, very good, Alisa. Natay mga pangutana paghuman sa atong istorya. Mga pangutana. Una, unsa ang uluhan sa atong istorya? A. Ang agila ug ang ilaga. B. Ang pato ug ang manok. C. Ang hulmigas ug ang kalapati. Unsa imong tubag, Alisa? Akong usabon. Yes. Unsa ang uluhan sa atong istorya? A. Ang agila ug ang ilaga. B. Ang pato ug ang manok. C. Ang hulmigas ug ang kalapati. Unsa C. nga? C. Ang hulmigas. Okay, sa atong tan-awon kung unsa ang tama nga answer. Letrang C, ang hulmigas ug ang kalapati. Tama, Alisa. Sakto imong tubag. Asa nahitabo ang istorya? Asa nahitabo ang istorya? A. Sa umahan. B. Sa dagat. C. Sa sapa. C. Sa sapa. Tanawan natin sa ang saktong tubag. Tama. Letrang C. Sa sapa. Ikatulong pangutana. Kinsa ang nitabang sa hulmigas aron makadunggo sa daplin sa sapa? Akong usabon. Kinsa ang nitabang sa hulmigas aron makadunggo sa daplin sa sapa? A. Ang pato. B. Ang kalapati. C. Ang unggoy. B. Ang kalapate. Okay, tanaw na to ang saktong tubag. Letrang B. Ang kalapati. Tama. Very good, Alisa. Ikaupat nga pangutana. Giun sa pagluwas sa kalapati ang hulmigas.
Giunsa pagluwas sa kalapati ang hulmigas? A. Iyang gihatagan og pisi. B. Iyang gihulugan og usa ka dahon. O letrang C. Iyang giabayan sa paglangoy. Letter B. Ihulugon niya usa na dahon. Okay, so tan-awon nato kung tama ba si Alisa. Letrang B, iyang gihulugan og usa ka dahon. Tama. Ug ikalimang pangutana. Unsay gibalo sa hulmigas sa pagtabang sa kalapati sa iyaha? Unsay gibalo sa hulmigas sa pagtabang sa kalapati sa iyaha? A. Iyang gilaag sulod sa kalasangan. B. Iyang gihatagan og daghang pagkaon. O letrang C. Iyang gipaak ang tikod sa tawo nga mupusil sa kalapati. Unsa nga letra, Alisa? C. Iyang Yung gipaak yung tikod sa tao. Okay, so ato ang tan-awon kung tama ba si Alisa. Saktong tubag, letra C. Iyang gipaak ang tikod sa tawo nga mupusil sa kalapati. Tama. O mga dito natapos ang istorya karong adlaw. Adunay mga pagtulunan sa atong istorya. Una, matag maayong buhat nga atong buhaton sa uban, siguradong mubalik kanato. Kaduha, ang dili hinakog nga tabang adunay ganti. Ug ikatulo, buhata ngadto sa uban ingon sa buot ninyo nga ilang buhaton kaninyo. Ug diha natapos ang atong istorya karong adlaw. Hinaut nga aduna tay nakuhang pagtulunan. So daghan kaayong salamat hilabi na kanimo Alisa na akong pupil interactor ug sa iyang Thank you, ginikada. teacher. Thank you ug sa iyahang ginikanan siyang mama, Ma'am April Caparoso. Daghang salamat pod kay Ma'am Marjorie Basit, ang atong MTV coordinator, kay sa among principal sa Doña Ninita si Ma'am Elsie Carvalho, ug sa tanang viewers, kini si Teacher Cristel. Daghang salamat sa pagpaminaw. Bye Alisa. Bye, teacher. Okay. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you po, Ma'am Cristel Lanzaderas of Doña Ninita Elementary School, together with her pupil interactor, Aliza Zoe Caparoso. Ayan. So, napakaganda po ng kanyang storya na ibinahagi sa atin. Simple lang kayo ang moral story. Ano niya? Matag maayong buhat nga atong buhaton sa uban, siguradong mubalik ka nato. Ang dili hinakog nga pagtabang aduna gayoy ganti. And of course, in Luke chapter 6 verse 31, sabi niya dito, buhata ngadto sa uban ingon ang buot ninyo nga ilang buhaton kaninyo. Napakaganda po ang kanyang ibinahagi sa atin ngayong umaga. Maraming salamat once again, Ma'am Cristel, ayan, of Doña Ninita Elementary School. Now, this time we're going to proceed to our next storyteller. And our next storyteller is coming from Rizal Elementary School. And their school principal is Ma'am Ramelin F. Antalan. And their school reading program is Rizal.
Reading ingenuity, zealous to achieve learning. Ang pamagat po ng kwento na kanyang ibabahagi sa atin ngayong umaga ay Mayaman si Richie. Ayan po, ito ay kwento ni Aina Enriquez. Please help me welcome our story reader this very moment, Ma'am Rachel A. Pompo. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Magandang umaga po sa lahat ng tagapanood. Ako po si Binibining Rachel A. Compok mula sa Paaralang Elementarya ng Rizal. Bago po tayo magsimula, nais ko po munang ipakilala sa inyo ang aking pupil interactor na makakasama natin on screen. Walang iba kundi si Rainer Ritz Fuentes mula sa Rizal Elementary School, ikalawang baitang ng Section Rosal. Hello, Rainier! Hello? Naririnig mo ba ako, Rainier? Opo, teacher. Kumusta ka? Okay lang po. Nag-agahan ka ba? Opo, teacher. Okay. Handa ka na bang makinig? Opo, teacher. Sige. Ngayon, ating pakinggan ang istorya na pinamagatang Mayaman si Richie. Kwento ni Aina Enriquez at iginuhit naman ni Marvin Romero at kinulayan ni Elmer Santos. Bago po natin simulan, alamin po muna natin ang mga talasalitaan. Una, magara. Ang ibig sabihin, maganda, kakaiba. Pangalawa, mapagmataas. Ang ibig sabihin nito, mataas ang tingin sa sarili at mahilig magyabang. Pangatlo, mapagkumbaba. Mabait, may mahabang pasensya, hindi mayabang. Pang-apat, silid. Ito ay isang bahagi ng bahay o gusali o kwarto. At panghuli, mapagmalasakit. Matulungin sa kapwa at hindi madamot. Ngayon, Rainer, handa ka na ba? Opo, teacher. Atin nang simula ng kwento. Mayaman si Richie. Si Richie. Mataas ang tingin ni Ara sa sarili. Paano ay maayos ang buhay nila? Maganda rin ang trabaho ng kanyang ama at ina. Mapili siya sa mga kaibigan. Ang gusto niya lang ay tulad rin nila na may kaya, kung di man ay talagang mayaman. Ngayon, Rainer, may tanong ako ha. Ano ang pangalan ng batang babae sa kwento at ano ang katangian niya? Uulitin ko. Ano ang pangalan ng batang babae sa kwento at ano ang katangian niya? Si Ara po. Ara, ano ang katangian niya, Rainier? Mayabang po. Okay, tama ang sagot mo. Sige, patuloy. Minsan ay may isang batang mayaman na nagbakasyon sa kapitbahay nila. Richie ang pangalan. Mayaman sina Richie. Ang katunayan ay may kasama pa itong driver at bodyguard na pwedeng utusan anumang sandali. Naging mayabang si Ara dahil naging kaibigan niya si Richie. Imbitado kita sa amin sa Maynila. Minsan ay sabi ni Richie.
Tanong ulit, Rainier, ha? Bakit naging mayabang si Ara? Naging kaibigan niya si Richie teacher. Tama, dahil naging kaibigan niya si Richie na isang mayaman. Pagpatuloy. Nang matapos ang bakasyon ni Richie sa probinsya, ay isinama nito si Ara sa Maynila. Inggit sila, ani ni Ara sa sarili. Saan nagpunta si Ara at sino ang kasama niya? Yan ang tanong ulit, Rich. Saan nagpunta si Ara at sino ang kasama niya? Sa Manila po sila nagpunta, teacher. At sino ang kasama niya? Si Richie po. Tama ulit. Galing naman. Malaki at magara ang bahay ni na Richie. Hangang-hanga si Ara. Dito kami nakatira. Ariin mong iyo na rin ito. Ipinakilala ni Richie si Ara sa mga magulang niya. Mabait ang mga ito. Natutuwa kami at nakarating ka sa amin. Sa isang silid, para sa mga panauhin, natulog si Ara. Sobrang yaman pala nila. Nang gumising kinabukasan, ay nagulat si Ara nang makitang nagdidilig ng halaman si Richie. Bakit ikaw ang gumagawa niyan? Bakit naman hindi? Kayang-kaya ko ito. Saka, tulong ko na rin sa mga kasama namin sa bahay. Sagot ni Richie. May tanong ulit. Sino ang nakita ni Ara na nagdidilig ng mga halaman? Sino ang nakita ni Ara na nagdidilig ng mga halaman? Sagot mo, Rainier. Si? Magaling. Si Richie ang kanyang nakita na nagdidilig ng halaman. Hindi lang pagdidilig ng halaman, tumutulong din sa loob ng bahay si Richie. Ganito ako pinalaki ng magulang ko, ani nito. Mabait, mapagkumbaba at mapagmalasakit sa kapwa. Iyon ang mga katangian ni Richie na natuklasan ni Ara. Napahiya si Ara. Hindi sila kasing yaman ni na Richie, pero mayabang siya. Halika, lumangoy tayo. Yaya ni Richie. Isang bagong Ara ang umuwi sa probinsya. Ngayon ay mabait na siya at palakaibigan. Hi, may pasalubong ako sa inyo. Natuklasan niya na hindi dahil angat ang buhay ay maaari nang magyabang at ang pinakamagandang katangian ay ang magiging mababa ang loob. At dyan nagtatapos ang aking kwento. Ngayon, alamin muna natin ang aral ng kwento, Rainier, ha? Pwede bang basahin mo siya pagkatapos kong basahin, Rainier? Ha? Basahin ko muna tapos ikaw ulit, ha? Laging mapagkumbaba sa lahat ng panahon. Huwag na huwag manliit ng kapwa. Maging pantay ang pakikitungo sa bawat isa. Okay, Rainier, pwede bang basahin mo? Opo, teacher. Laging mapagkumbaba sa lahat ng panahon. Huwag na huwag manliit ng kapwa. Maging pantay ang pakikitungo sa bawat isa.
Okay, dapat ganyan po tayong lahat. Ganyan ka din ba, Rainier? Opo, teacher. Okay. Ngayon, tutungo na tayo sa mga katanungan. Una, ano ang pangalan ng batang lalaki na naging kaibigan ni Ara? A. Rico, B. Paulo, C. Richie. Ano ang pangalan ng batang lalaki na naging kaibigan ni Ara? A. Rico, B. Paulo, C. Richie. Ano ang sagot mo, Rainier? Ano? Rainier, parang ano yata, nakamute yung ano mo, mic mo. Letter C po, teacher. Si Richie. Okay? Letter C. Mula sa ating live viewers, ano po ang sagot nyo? Okay, tingnan natin kung letter C ba ang sagot. Tama, letter C, si Richie, ang batang lalaki na kaibigan ni Ara. Pangalawa, saan nagbakasyon si Richie? Saan nagbakasyon si Richie? A. Sa probinsya, B. Sa barangay, o letter C. Sa syudad? Letter A po, teacher. Sa probinsya. Letter A. Okay, sa ating mga live viewers dyan. Okay, tingnan natin kung tama ba ang iyong sagot. Letter A, sa probinsya. Pangatlong tanong. Sino ang isinama ni Richie sa Maynila? Sino ang isinama ni Richie sa Maynila? A. Gina, B. Ara, o letter C. Ana? Letter B po, teacher. Si Ara. Letter B. Tingnan natin kung tama ba. Tama ulit. Galing. Letter B, si Ara. Pang-apat. Bakit mapili sa kaibigan si Ara? Bakit mapili sa kaibigan si Ara? A. Dahil siya ay maganda. Letrang B. Dahil siya ay mayaman. O letrang C. Dahil siya ay magaling. Ano ang iyong sagot? Letter B po, teacher. Dahil siya ay mayaman. Dahil siya ay mayaman. Tingnan natin. Tama, dahil siya ay mayaman. Panglima. Anong ugali o katangian mayroon si Richie? Anong ugali o katangian mayroon si Richie? A. Mayabang, B. Masungit, o letter C. Mabait? Letter C po, teacher. Mabait. Letter C. Mabait. Tama ba? Galing! Ang tamang sagot ay letrang C. Mabait si Richie. At panghuling tanong, Rainier, bakit biglang nagbago ang ugali ni Ara pagbalik niya sa probinsya? Bakit biglang nagbago ang ugali ni Ara pagbalik niya sa probinsya? A. Dahil sa mabuting ugali na ipinakita ni Richie sa kanya. B. Dahil siya ay nakapunta ng Maynila. O letter C. Dahil napagalitan siya ng kanyang mga magulang.
Letter A po, teacher. Dahil sa Letrang mabuting ni pinakita ni Richie sa kanya. tama dahil sa mabuting ugali na ipinakita ni Richie sa kanya. Okay, doon po nagtatapos ang kwento. Bago po ako magpaalam, nais ko po sanang pasalamatan ang aking pupil interactor na si Rainer Ritz Fuentes. Maraming salamat dahil binigyan mo ng oras ang ating reading delights. At salamat sa mga live viewers na nanonood. Maraming salamat ulit, Rainier, at sa pamilya mo, at sa mama at papa mo. Maraming salamat. Alam! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you po, Ma'am Rachel A. Compok of Rizal Elementary School, together with her pupil interactor, Rainier Fritz A. Fuentes of Rizal Elementary School. Ayan po, napakaganda ng kanyang kwento. Mayaman si Archie, mayaman si Richie, I mean. So napaka-simple po ng kanyang ibinahaging morals sa atin ng kwentong ito. Ang tunay na kayamanan ay hindi nakikita sa material na bagay, kundi sa magandang kalooban. Ayan, so importante dito kaayo na siya, yes, we need also riches, but the real riches that we really need is a good heart and of course being a good person to the others. Ayan po, napakaganda ng kanyang ipinahagi sa atin this very moment. And we thank you, Mom, once again for being with us. Next, let us proceed to our next storyteller. Our next storyteller is our next storyteller is coming from Rizal, or coming from San Vicente Elementary School. And their principal is Dr. Rosemary S. Patriarca. And the reading program is Read Alert. The title of the story that she is going to tell us today is The Boy Who Loves to Tell a Lie by Ophelia E. Concepcion. Please help me welcome our story reader, Ma'am Jeneline C. Hamato. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, I think our story reader is getting ready ngayong umaga na ito. So, Ma'am Jeneline, I think andyan na siya. Andyan na ba siya? Okay. Ayan. Okay. Alright. Meron tayong mga instructions dito. I think Ma'am Jeneline is not yet around sa ating site. And next story reader will be mag-proceed tayo sa next story reader natin. Ayan. Okay. So, this time, let me read to you our story reader, or the details of our next story reader. Ayan po. Ito po kasi nakalagay sa akin. Nakalagay sa aking line-up. Ayan, sa aking copy dito. Alright. I think we're going to proceed to the New Visaya Central Elementary School. Ayan. Okay. For the next storyteller,
Hindi ko kasi makita ang kanyang details sa ating tinatawag nating ah, lined up. Ayan. So, kung pwedeng masend sa akin ang details ng ating next storyteller from Rizal Elementary School. Ayan. Okay. Now, this time, hindi ko talaga makita as of now. Or I think we're going to proceed first to our next storyteller before the storyteller that coming from Rizal. Ayan. So, meron akong details dito. Ayan. Thank God. At ipinigay sa akin ang details ng ating storyteller number 3. Ayan, napakaganda ng mga scenarios today. Ayan, thank God. Kay nag-intervene din si Lord sa ato ang programa. Ayan. Now this time, I will be reading to you the detail of our storyteller coming from Rizal Elementary School. And the school principal is Ma'am Ramelin F. Antalan. And the reading program is Rizal. Learning or reading ingenuity, zealous to achieve learning. And book. And please help me welcome our story reader, Ma'am Anna Marie M. Aninion. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good morning, everyone. This is another day to learn and have fun in reading. I am teacher Anna, and I am here to ignite your thoughts as I will read to you a very interesting story about kindness. Here with us is Prince Palmer Scenario. He will be our pupil interactor for our story today. Hello, Prince Palmer. Hello, Teacher Anna. Hello, how are you today? A little bit nervous, Teacher Anna, but I'm doing good and I'm excited to do well today. So our feelings are mutual. Do you have anything to say to our audience? Good day, everyone. My name is Prince Palmer Jason Arya from Grade 2 SSCS, Rizal Elementary School, under the advisory of Ma'am Anna Marie Aninion. That's all for now, Teacher Anna. Thank you so much, Prince Palmer. So, all right, to our audience, there will be questions to be asked before reading, during reading, and after reading the story. So feel free to write down your answers in the comment box. And for you, Prince Palmer, good luck and God bless. Thank you, Teacher Anna. So our story is entitled Rafi the Kind Giraffe. But before we will proceed to the story proper, let's have first unlock the difficult terms that we will encounter in our story. Giraffe is a large African mammal with a very long neck and forelegs, having a coat patterned with brown patches separated by lighter lines. It is the tallest living animal. So I guess everybody knows this animal. Okay, forbidden, not allowed, or banned. Teased, make fun of or attempt to provoke a person or animal in a playful way. Antics, foolish, outrageous, or amusing behavior. Bad-mannered, meaning impolite. Dizzy, a range of sensations such as feeling faint, woozy, weak, or unsteady. White lie, a harmless or trivial lie, especially one told to avoid hurting someone's feeling. Right? So, have you tried being bullied? What did you do? Okay, to our audience, to our viewers, you can answer these questions. Have you tried being bullied? All right. So, Prince Palmer, have you tried being bullied?
No, Teacher Anna. Yes, you must be around kind person, right? Since A you little haven't bit. yet experienced being bullied. All right. Thank you so much, Prince Palmer. Okay, let's start with our story. Rafi was a good-natured giraffe. Since he was young, his mother had told him not to eat forbidden leaves. But Rafi was no ordinary giraffe. He loves to eat grass when he should only be eating leaves instead. He was always teased by Giro, the bully of the young giraffes. You belong to a family of goats, right? He teased. Rafi hates trouble. He doesn't mind being teased by Giro. You want to fight? Challenged Giro. Rafi once drank water from a stream. Look what I will do to Rafi, Giro boasted to his friends. Giro suddenly kicked Rafi. He lost his balance and fell into the water. Giro's friends laughed hard at Rafi. Rafi caught colds after submerging in the water. He also broke a leg. I sleep in the water, he told his mother, a white lie. Giro got mad because Rafi isn't reacting to his antics. He thought of a way to pick up a fight with a kind giraffe. Giro didn't notice he was eating the forbidden leaf. He felt a strong pain in his stomach. Giro felt dizzy. He knew nobody was going to help him because only Rafi was around. Giro might be right because Rafi ran away as soon as he saw what happened to the bad-mannered giraffe. He ran as fast as he could. Where do you think Rafi went? Okay, Prince Palmer, where do you think Rafi went? Rafi went to the place where he can ask for help from the other giraffes. Why do you think when Giro is always bullying Rafi? Why do you think he went to ask help? Rafi went to ask some help because it is his nature to be good and kind to others with no exemption. Very good. All right. So let's proceed. Contrary to what Giro thought, Rafi ran quickly to get some help. Hurry up, hurry up. Something might happen to Giro. Giro escaped certain death. You should thank Rafi. You're still alive because of him, Giro's father said. Giro couldn't look straight at Rafi. Despite of all the bad things he had done, Rafi was still kind to him. I hope you could forgive me, Giro said. Of course, all giraffes belong to one family. We should love one another, said Rafi. The usually bad-natured Giro has changed his ways, thanks to the kindness that was shown to him by Rafi, the kind giraffe. Alright, that's the end of the story. Do you like the story? Yes, Alright. po, teacher Anna. Yes. Alright, so let's answer these questions. Who was the hero in the story? A. Giro. B. Rafi. C. Giro's friends. Letter B, Rafi. Alright,
So the hero of the story is Rafi. What is the attitude or behavior of Giro? A. Kind. B. Lazy. C. Bully. Letter C. Bully. All right. So since Giro always put his antics to Rafi, so he is a bully giraffe. Next. How did Giro bully Rafi? A. He kicked Rafi. B. He gave grass to Rafi. And C. He played with Rafi. Letter A. He kicked Rafi. Okay, he kicked Rafi. And what happened to Rafi after being kicked by Giro? Prince? He fell down on the water. Yes, he submerged into water and caught colds after being kicked by Giro. Okay, next. Did Rafi reacted to Giro's antics? No, Why? because he is a kind giraffe. Yes. Okay, Rafi is a kind giraffe. Right? So what happened to Giro after he ate the forbidden leaves? A. He played happily. B. He felt a strong pain in his stomach. Or C. He became a strong giraffe. Letter B. He felt a strong pain in his stomach. Okay, he felt a strong pain in his stomach. Next. What is the moral of the story? What have you learned from the story? The moral lesson of the story is do not bully others because there are possibilities that they will help you in accidents. Okay, very good. So remember, treat everyone with kindness and respect, even those who are rude to you, not because they are nice, but because you are. Please, don't ever get tired of being a good person with a gentle heart. I know it can be hard and it can hurt, and the temptation to become cold hearted can come, but I assure you, kind people like you are needed so much more than more cold hearted ones and are essential to changing this world. Thank you so much, everyone. I may not be able to read your comments because it does not flash on my screen. However, I appreciate those who answer the questions that I have thrown. Thank you so much, everyone, especially to our pupil interactor, Prince Palmer Scenario, and to his supportive parents. Goodbye. Goodbye, Teacher Anna. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, thank you po, Ma'am Ana Marie M. Aninion of Rizal Elementary School together with her pupil interactor, Prince Wilmer Scenario of Rizal Elementary School. Ayan po, napakaganda ng kanyang ibinahagi sa atin na kinahanglan dito nga mahimutang maayo sa uban. We need to be kind to others. Yan po ang isa sa mga importante natin dapat gawin para sa iba. Para po nga itong mga kaubanan ngayon po silang kind sa ato. Because life is an echo, kung sa nga to ang mga ginabuhat para sa uban, eventually mo po siya ang makitabo sa ato o mo po magbalik sa ato. Ayan, once again, thank you, Ma'am Ana Marie M. Aninion of Rizal Elementary School. And this time, we're going to proceed to our next storyteller. And our next storyteller is coming from New Visayas Central Elementary School. And their school principal is Sir Julius I. Sewell. The reading program is Read for Life. The title of the story that she's going to tell us today is
The Cuzzly in the playground. Ayan, source, Chuchu TV. Ayan, please help me welcome, Ma'am Shanli Mwanya Madel. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good morning, everyone, especially to our viewers and listeners. Good morning. Today is Friday. It's another day of learning and having fun in reading. I am teacher Jinli Mwanya Madelo, and I will be sharing a story entitled Cuzzly in the Playground. Again, the title of my story for today is Cuzzly in the Playground. In our story, there are some unfamiliar words to be encountering. Let's define first familiar words. Let's have first our vocabulary. All right. So this time I will be presenting. Let's go back first. Let's go back to the previous slide. All right, that one. All right. So first I will define the word. I will give the definition, and then I will present two words. And kids, you will choose the correct word according to the definition given. All right. And so before we continue, let me present to you my people interactor. I have with me Jasmine M. Birot. Hello, Jasmine. Teacher Jenly. How are you today, Jasmine? I am fine po, ma'am. All right, that's great. Great to hear fine. So, today, Jazz, you will be my pupil interactor. So, are you excited? Yes po, teacher. Okay, great to hear excited. And of course, not just you, but we have our viewers online. And at the same time, our listeners sa ating system radio station, the 99.0 and radio for Good Start. So, you listen carefully, kids, with our story today. And let's begin now with our vocabulary. Now, the definition of the word is giving careful attention to the needs of others or being considerate. Giving careful attention to the needs of others or being considerate. Is it thoughtful or selfish? Thoughtful. Jasmine, what's your answer? Thoughtful po, teacher. All right, the answer is thoughtful. Thoughtful means giving careful attention to the needs of others or being considerate. And for those who are watching online, you are free to type your answer on the comment box. Next definition. All right. Things made or used for a particular activity. Things made or used for a particular activity. Let's see the two words given. Equipment and assignment. Kids who are watching online, what do you think is the answer? Is it equipment or assignment? What about you, Jasmine? What is your answer? Equipment po, ma'am. Equipment. Okay, and the correct answer is
equipment. That's great. Third definition. The cause of destruction or damage. The cause of destruction or damage. What do you think is the word? Let's see. Is it? I have here two words. Is it build or ruin? Again, build or ruin. Jasmine, what is your answer? Again? Ruin po, ma'am. Ruin. Ruin means the cause of destruction or damage. Next, past tense of catch means to take hold of someone or something that is falling or thrown. Again, this word is the past tense of catch means to take hold of someone or something that is falling or thrown. Let's see the two words. Is it thrown or caught? Cats po, ma'am. All right, the answer of Jasmine is caught. Let's see. All right, and the correct answer is caught. That is correct. Very good, Jasmine. And the last definition, to say that one is sorry. Again, to say that one is sorry. What do you think, kids, is the word? Apologize or generous? Apologize or generous? Please type your answer in the comment box. And let's have Jasmine. What's your answer, Jasmine? Apologize po, ma'am. Apologize. Yes, that's correct. Apologize means to say that one is sorry. And that's our vocabulary. Now let's begin with our story. It was recess. Chuchu was watching her friends play on the playground. Cha-Cha was on the swing. Yippee! I'm having so much fun. Chica and Chiku were having fun on the seesaw. Up, down, up, down, up, down. Even though everyone was having fun, everyone was making sure that the other children had a turn. Cha-Cha, can I sit on the swing now? Of course, Cha-Cha said. Would you like to turn on the seesaw? Chica said. Yes. Please come and have a turn, Chiku said. All the children were being very thoughtful. But then, Cusley came into the playground. He started pushing the children. He wanted the play equipment all for himself. Hey, get up. Go and find something else to do. I want a swing. I want the seesaw for myself. Chuchu saw how Cusley's selfish behaviors was ruining everyone's fun.
So she called out her friends. Let's play a game. It's a fun new one. Each of us will shout out the name of an animal, and then everyone will make the sound that animal makes. Who wants to start? Choo Choo said. I want to. Horse. Neigh, neigh, neigh. It's my turn now. Cow. Moo, moo, moo. Cat. Meow, meow, meow. While Choo Choo and the others were having fun playing their game, Cusley was going higher and higher on the swing. I'm going to go and as high as the sky. Suddenly, Cusley went so high that he was about to fall off the swing. Luckily, Choo Choo saw him. Friends, Cusley is in trouble. Let's catch him before he falls. Choo Choo and the others caught Cusley and saved him from really hurting himself. I was mean to you all, but you all still helped me. I'm sorry for my bad behavior. Please forgive me, Cusley said. Don't worry, Cusley. We are your friends, and we are always here to help you, said Cha-Cha. Cusley apologized to the children and promised never to be mean again. Everyone forgave him and invited him to their games. Pig! Oink, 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 ha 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 ha. And that's the end of our story, kids. And I have here 5 questions for you to answer. All right. So let's begin with the first question. And again, I will be reading the answers also of from our viewers online. Just feel free to type your answer in the comment box. Let's begin our first question. Where did the kids play? Where did the kids play? Is it A, playroom, B, classroom, C, playground? A, playroom, B, classroom, C, playground. Let's see the answer from Art Leah Zia, letter C, from Bob Rebortera, letter C, and from Jency Fajardo, letter C. Oh, we have a lot of answers online, but I will just read few, but we are acknowledging your answers, kids. All right, from Jasmine, what's your answer in number 1? Si playground po, ma'am. Letter C. Let's see what's the answer. Yes, letter C, playground. That's correct. Good job, kids. Number 2 question. Who came and ruined everyone's fun? Who came and ruined everyone's fun? Letter A, Chica. B, Cusley. Letter C, Choo Choo. Who came and ruined everyone's fun? Letter A, Chica. B, Cusley. C, Choo Choo. Okay, Jess, what's your answer?
Again, Jasmine, what's your answer? Letter B, Kasli po, ma'am. Letter B, Castley. All right. What about from our viewers? Let's see their answer. Oh, I think I have a delay po from seeing the answers of our viewers. I can read now their answers. I'm sure that um, maybe later on it will come back. Okay, let's see what's the correct answer in number 2. All right, the correct answer is letter B. We have now an answer from, how to read this? Yaneric James Alderete, letter B. And you have the same answer with Jasmine. And the correct answer is, yeah, we have now answers from Aliyah Dumlao, letter B, from Artlia Zia, letter B, from Marie Chris Barty, letter B. The correct answer is letter B, Costly. Very good. He came and ruined everyone's fun. Let's proceed to the third question. How did the children share the equipment? How did the children share the equipment? Letter A, they were making turns with the equipment. Letter B, all the children were being thoughtful. Or letter C, both A and B. Okay, I stand corrected. That is for letter C. That is both A and B. Okay, what do you think is the correct answer? A, B, or C? Jasmine, what is your answer? C po, ma'am. Letter C, both A and B. And let's have from Jency Fajardo, the answer is letter C. From Artlia Zia, letter C po. From Maricres, letter C po. And from Jazz Kyle Atienzar, letter C. The correct answer is letter C, both A and B. They were being thoughtful. They're making turns. All right, number 4. How did Chuchu and friends help Costly? How did Chuchu and friends help Costly? Letter A, they caught Costly and saved him from falling. B, they stopped him from playing. C, they called their teacher for help. Let's see the answers from our viewers. How did Chuchu and friends help Costly? All right, from Yanirek James Alderete, letter A. What about from Just Kyle Atienzar, letter A? Artlia Zia, letter A. From Ulysses, letter A. What about from Jasmine? Again, yes, letter A. They got Costly and saved him from falling. Let's see what's the correct answer in number 4. Yes, letter A. They caught Costly and saved him from falling. All right, all the viewers, listeners, and even Jasmine got the correct answer. Very good. You are so smart. Last question. What was the response of the children to Costly's apology? What was the response of the children to Costly's apology? Letter A. Everyone left him alone. B. Children went home happily. C. Everyone forgave him and invited him to
invited him to join their games? Is it letter A, everyone left him alone? B, children went home happily? C, everyone forgave him and invited him to join their games? Let's start from our viewers again. What do you think is the correct answer? From Young Mantubaho, letter C. From Jen Fajardo, letter C. From Artlia Zia, letter C. And from Jasmine, what's your answer? Letter C po, ma'am. Letter C. Everyone forgave him and invited him to join their games. Let's see what's the correct answer in number 5. Yes, letter C. Everyone forgave him and invited him to join their games. Very good. And that's the end of our question and answer. Now, let's proceed with our moral of the story. But do not show that one first. Let's go back to the previous slide. Because I want to ask first the kids. All right. So what did you learn from our story? I'm sure that you learned a lot from our story today. What do you think is the moral of the story that we can also apply in our real life? I would like to ask our viewers, of course. You can type your answer in the comment box. What have you learned from our short story for today? I'll give you a few minutes. Okay, can I ask Jasmine? Jasmine, what have you learned from our story? Be friendly to everyone. Be friendly to everyone. Yes, just like Cha-Cha, Chico, Choo-Choo, and everyone. They were being friendly to everyone. What about you, Jasmine? Are you being friendly to your neighbors? Yes po, ma'am. Wow, that's great. Good to hear that, Jasmine. So, you mean you have a lot of friends? Can you give me 3 names of your friends? Yes. Ivy and Kiara and Amy. Wow, you're so friendly. Okay, that's good. All right, you have a lot of friends, and I'm sure that you still have more. But since I just asked you 3 names, so you gave me 3 names. Thank you so much for that, Jazz. Now let's see from our viewers what they've learned. From Brain Zena Berad, always be thoughtful and don't be selfish. Ayun. We should be thinking to others, and at the same time we should not be selfish, so we keep on sharing. From Jency Fajardo, don't be selfish, be kind to everyone. From Maricas Barte, help those who are in need. Wow, that's great. Now let's read now our moral. Help those who are in need and forgive one another. And all your reflections um, there are correct. No, let's continue to keep on helping one another, and at the same time also, let us not be selfish, as what you've said. Be kind to one another, and of course, let's forgive one another. This is very important, just like the Chacha and the other kids did to Costly. They forgave Costly, even if he was mean to everyone, but then they really forgive. Same with us, kids, and to all our viewers, let us forgive others for those who hurt us. And let's forgive them, because we can be forgiven if we forgive others. We can't be forgiven if we will not forgive. So let's forgive everyone in order for us to be healed from all the pains in the past. All right, thank you so much. And that's the end of my story for today. Jasmine,
Thank you so much for being with me. Thank you so much, Jazz. Thank you so much to Teacher Jen Lee. Wow. And to all our viewers and listeners, thank you so much po for your active participation, not just today, but every reading day, every Friday. Hopefully to see you next Friday, and have fun, and let's continue having fun in reading. God bless us all. Goodbye. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you, Ma'am Jenny Moania Madelo of New Visayas Central Elementary School, together with their people interactor, Jasmine M. Biro. And it is very wonderful to hear the moral of the story that says here, help those who are in need and forgive one another. And it is always good to forgive and forget. And thank you once again, Ma'am Jenny, for the story that you have given. Now, this time we're going to proceed to the next storyteller, and our next storyteller is coming from Panabo City National High School, and their school principal is Ma'am Memria B. in Fiesta, principal 4, and the reading program is Project Athena. The story that she's going to tell us today is entitled Muhammad Ali. It is written by Maria Isabel Vegara and illustrated by Ross Mayen. Please help me welcome our story reader. Ma'am, I am Marie G. Cadorna. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Good morning, everyone. This is Teacher Aya from Panabo City National High School. How are you? I hope you're doing great and you're feeling good. Well, then, let's have first a spelling activity. Have your paper and pen ready? Let us begin with our word number 1. Our word number 1 is a noun, which means the sport or practice of fighting with the fist, especially with padded gloves in a rope square ring according to prescribed rules. Word number 1, kindly spell boxing. Word number 1, boxing. Okay, let's find out what's the correct spelling of boxing. It's Boxing. Boxing. Thank you so much for your answers. Let's move on to word number 2. It's an adjective which means engage in a specified activity as one's main paid occupation rather than as a pastime. Word number 2, it's professional. Word number 2, professional. Okay, the correct spelling for professional, it's Professional. Professional. Thank you so much for your answers. Let's move on to word number 3, a noun. A person who has defeated or surpassed all rivals in a competition, especially in sports. Word number 3, champion. Word number 3, champion. All right, the correct spelling for champion, we have Champion. Champion. All right, very good. Thank you so much for your answers. How about word number 4? It's a adjective which means feeling or displaying no fear by temperament. Word number 4 po is courageous. Word number 4, courageous. Let's find out what's the correct spelling of courageous. It's Courageous.
Geous. Courageous. All right, very good. Thank you so much for your answer. And definitely the last word, it's a noun. A feeling of great approval and liking. Word number 5, admiration. Admiration. Mm-hmm. Okay. Let's find out the correct spelling of admiration. It's Admiration. All right, thank you so much. So, how's your score? 5 out of 5, 4 out of 5, 3 out of 5. Thank you. Well, do you have any idea who is this man? Do you know him? Well, definitely he is Muhammad Ali. Now, today, let me tell you a story about Muhammad Ali, written by Maria Isabel Sanchez Vergara and illustrated by Brosmin. Once, there was a little boy from Kentucky who knew he would go far in life. His name was Cassius, and he lived in a little house with his parents and younger brother. One day, someone stole his brand new bicycle. He told the police officer that he wanted to face the thief. The officer said, Cassius, you better learn how to fight first. Soon, Cassius was learning how to box. He was not the strongest fighter, but he had a secret weapon. He was faster than anyone else. Fight after fight, Cassius proved himself as a junior boxer. His talent took him to the Olympics in Rome, where he won a gold medal. But it was not enough. He dreamt of going professional. Now, let me ask you, what significant event in Alice's childhood started him on the road to being a boxer? What significant event in Alice's childhood started him on the road to being a boxer? Well, then let's find out. The answer is Muhammad Ali had his bicycle stolen. He wanted to fight a thief, but a policeman told him to learn how to box first. That was the significant event. Mhm. He trained harder than ever, and not just in the ring. Cassius set his sights on the World Heavyweight Championship. To tease his opponents, Cassius often used rhymes describing how he was going to win. Some thought it was trash talk, but it sounded like poetry, and it worked. He got his chance to fight for the title against Sonny Liston, one of the world's toughest fighters. Everyone thought Cassius was scared to death, but he proved that champion's belt belonged to him. Well, what strengths did Ali have as a boxer? What strengths did Ali have as a boxer? Mm-hmm. The correct answer is he was faster than anyone else and he used rhymes to tease his opponents. Thank you so much for your answers. Cassius was not just a famous boxer, but a courageous defender of African American rights in a time when it was dangerous to speak up. He also became inspired by the teachings of Islam and changed his name to Muhammad Ali, a beautiful Arabic name that made him feel strong and proud to be himself. Well, why did Cassius change his name to Muhammad Ali? Why did Cassius change his name to Muhammad Ali? All right. Well, it's because he was inspired by the teachings of Islam.
Then a war started on the other side of the world. Ali thought it was wrong and refused to fight in it. He was stripped of his title and banned from boxing for 3 years. When Ali came back, he did it as only the greatest do. The Ali Shuffle, the rope a dope. He won some of his most famous fights, becoming the first boxer to win the heavyweight belt 3 times. Ali was admired and loved by people from all around the world. And when he retired, he gave all that love back by working for charities and helping others. Since then, many young boxers have followed in the steps of Muhammad Ali, the little boy who used to say, "One day I'm going to be the greatest." Now, why was Muhammad Ali so loved and admired? Why was Muhammad Ali so loved and admired? Because his gifts to not just boxing and sports but to humanity. Aside from that, because of his charisma, his compassion, his wisdom, his willingness to always stick up for the underdog. Now, today's story about Muhammad Ali taught us these lessons. First, purpose is the beginning point of all success. Figuring this out is infinitely more important than any exam. And aside from that, only a man who knows what it is like to be defeated can reach down to the bottom of his soul and come up with the extra ounce of power it takes to win when the match is even. And Muhammad Ali himself emphasized that he who is not courageous enough to take risk will accomplish nothing in life. Well, how about you guys? What have you learned for today's or from today's story? What have you learned from today's story? Well, then, feel free to comment your thoughts, your reflection on the comment box below, and sure, we will read them. All right? Well, then, thank you so much for viewing and for listening for today's story about Muhammad Ali. I hope you like it and you learned more about it. Thank you so much. Bye bye. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you, Ma'am Aya Marie G. Cadorna of Panabo City National High School with the story Muhammad Ali and giving us the lesson, purpose is the beginning point of all success. Figuring this out is definitely more important than any exam. Only a man knows what it is like to be defeated can reach down to the bottom of his soul and come up with an extra ounce of power it takes to win when the match is even. Thank you once again, Ma'am Aya, for sharing us your story. And this time, let us proceed to our next story reader. Our next story reader is coming from Panabo City National High School. And their school principal is Ma'am Memia B. Infiesto. And the reading program is Proyektong Athena. Ayan. And the title of the story that she's going to tell us today is Pandesal Saves the Day. It is written by Norma Olizon Chiquiampo. Ayan. And it is illustrated by Mark Salvatus. And ayan po. Please help me welcome our story reader this very morning, Ma'am Jeanette D. Tabungan. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Yan, magandang umaga po sa lahat ng ating tagapakinig at manonood. Ako po si Ginang Jeanette D. Tabungar ng Panabo City National High School. Ang kwento ko ngayong umaga ay tungkol sa Pandesal Saves the Day.
Ito po ay nanalo ng unang gantimpala sa Carlos Palanca Memorial Awards for Literature na unang pwesto. Sa panulat po ito ni Norma Alizon Chiquiamco at sa guhit naman ni Mark Salvatus. Pandesal saves the day. Sa lahat ng mga bata sa eskwela, sa palagay ni Pandesal, siya na yata ang pinakamalas. Napapangitan siya sa kaniyang kutis na kayumangge, ilong na pango at mukhang hugis na oblong. At sino ba naman ang nakarinig sa batang pinangalan ng Pandesal? Naiinggit siya sa kaniyang mga kaklase kay Croissant na may kutis na parang ginto, matangos na ilong at may magandang katawan. Nariyan din si Danish na maputi at may magandang nunal na parang pasas. Si Muffin naman ay kayumanggi rin pero siya ay para bang kumikislap kaya't magandang tingnan. Si Donut naman ay parang alanganin din ang hugis pero magara ang kanyang mga suot. Kung minsan, ang suot niya ay puro puti, parang icing ng cake. Sa ibang araw naman, kulay tsokolate ang suot ni Donut o kaya kulay strawberry milkshake. Si Honey Bread ay sikat din at ang kutis niya ay parang pulot-pukyutan. Madalas siyang napapahamak pero dahil siya'y mabait, pinagbibigyan siya ng lahat. Ang kapatid niya ay si Super Bread, ang pinakamaputing lalaki sa klase at ubod siya ng talino. Ang pinsan nilang si Breadstick ay matangkad at balingkinitan. At sigurado niyang magiging sikat na modelo siya balang araw. Maganda ang lahat ng mga bahay ng mga kaklase ni Pandesal. Si Croissant ay may chalet sa tuktok ng bundok, burol na may magandang tanawin. Sina Honey Bread at Super Bread ay nakatira sa bahay na pinaliligiran ng hardin ng mga rosas, daisies at merasol. Si Muffin naman ay nakatira sa isang bahay na may kurtinang kulay rosas at puti na nakalaylay hanggang sa sahig. At si Pandesal? Kawawa naman ako, isip niya. Tuwing umuwi siya sa bahay kubo na tirahan nila ng kanyang mga magulang at mga mas batang kapatid na lalaki. Hindi lang yon, kailangan din niyang maglakad papuntang eskwela. Patawid ng palayan, isang ilog, at paakyat at pababa sa may gilid ng burol. Nung una, sinasamahan siya ng kanyang ama. Pero, nang matutuhan na niya ang daan, mag-isa na lang siya. Pagkaraan ng ilang araw, di na sumasakit ang kanyang mga binti at nakahanap pa siya ng mas mabilis na daang papuntang eskwela. Ang sahig sa bahay ni na Pandesal ay gawa sa kawayan at ang mga pinto naman ay sawali. Kung minsan, pag malamig ang hangin, nag-uumpukan sila gamit ang mga kumot na hinabi ng kanilang lola. Tuwing Sabado at Linggo at pagkatapos ng klase, tumutulong si Pandesal sa bahay. Naghuhugas siya ng pinggan gamit ang tubig na iniigib ng kanyang ama sa malapit na balon. Para kumintab ang kanilang sahig, gumagamit sila ng nanay niya ng malalaking dahon na galing sa isang puno. Masyadong mahal ang telebisyon at radyo para sa kanila, kaya naman ang kanilang aliwan sa gabi ay ang pagkanta. Tinuruan sila ng kanilang ina ng lahat ng kanyang alam tungkol sa pag-ibig na walang hanggan, sa masayang buhay sa kabukiran, at sa isang pares na lumang bakya. Namana ni Pandesal ang ganda ng boses ng kanyang ina. Sa eskwela, ang paborito niya ay musika. Gusto sana niyang sumali sa Glee Club, pero nahihiya siyang sumali. Wala ring mamahaling laruan sina Pandesal at ang mga kapatid niya, kaya gumawa na lamang sila ng mga sariling laro. Gustong-gusto nilang tumakbo sa malawak na bukid sa may bahay kubo nila, umakyat sa puno, at maglaro ng sipa na gawa mula sa lumang dyaryo o sulat.
Ang paboritong sipa ni Pandesal ay ang kulay rosas na ginawa niya mula sa banderitas na naiwan noong piyesta ng bayan. Madalas, kapag natatapos nila ng maaga ang gawaing bahay, naglalaro sila ng sipa. Naging napakagaling niya sa paglaro ng sipa. Isang araw, nagpunta ang klase ni Pandesal sa isang ekskursyon, kasama ang kanilang guro na si Binibining Flores. Dinala sila ng tsuper na si Mang Baking sa isang liwasang kalikasan, kung saan mayroong sari-saring punong kahoy tulad ng mangga at atis, mga halamang namumulaklak tulad ng rosas at sampagita, at mga makulay na tutubi, paru-paro, salagubang at tipaklong. Alam ni Pandesal lahat ng mga ito dahil marami sila sa bukid kung saan siya naglalaro. Sigaw ni Croissant nang may isang insektong dumapo sa kanya. "Huwag kang matakot," sabi ni Pandesal. "Tutubi lang yan, hindi siya nangangagat." Hinuli ni Pandesal ang tutubi sa pakpak nito at ipinakita kay Croissant. "Kadiri!" sabi ni Croissant papalayo ng tingin. Tuwang-tuwa naman sina Superbread at Donut sa tutubi. "Wow! Ang tapang mo!" sabi ni Superbread. Nagalak si Pandesal sa sarili niya. Sa totoo lang, minsan ay nakahuli pa siya ng isang katerbang tutubi na nilagay niya sa bote bago niya pinakawalan. Nang oras na ng tanghalian, inilabas ng lahat ang kani-kanyang baon. Mayroong hamburger at french fries, spaghetti, pritong manok, at pizza na nakabalot sa aluminum foil. Si Croissant ay may dalang cheese soufflé, habang si Breadstick naman ay madalang fettuccine. Biglang nahiya si Pandesal sa dala niyang supot na may kanin, inihaw na isda na may kamatis at sibuyas, at adobong manok na nakabalot sa dahon ng saging. Naghanda ang kanyang nanay ng sapat na pagkain para mabigyan niya ang kanyang mga kaklase. Mayroon pang saging na pinitas ng kanyang mga kapatid sa bakuran. Gustong-gusto ni Pandesal ang pagkain ito. Pero sa harap ng mga baon ng iba, ang kanin, isda at adobo at saging ay biglang nagmukhang kawawa. "Hindi ka ba kakain?" tanong ni Binibining Flores kay Pandesal. "Ay, nakalimutan ko ang aking baon," nagsinungaling si Pandesal. "Pero dapat kang kumain o magugutom ka. Eto, kumain ka ng barbecue." "Etong fettuccine," bigay naman ni Breadstick. "At etong pritong manok," sabi ni Donut. Lahat ay nagbigay ng pagkain kay Pandesal. Nagpasalamat man si Pandesal, nalungkot din siya. Sana makapagbigay din siya ng pagkain sa kanyang mga kaklase. Pagkatapos ng tanghalian, sumakay sila ng bus para ibalik na sila sa eskwela ni Mang Baking. Pagkaraan ng ilang minuto, biglang huminto ang bus. Sinubukan ni Mang Baking ayusin ang makina pero hindi niya mawari kung ano ang problema. Kaya, nagpasya itong maghanap ng tulong. "Maghintay kayo rito habang naghahanap ako ng pinakamalapit na gasolinahan," sabi ni Mang Baking. Sa umpisa, tahimik ang mga bata. Pero sila ay nainip. "Ang tagal naman ni Mang Baking," sabi ni Danish. "Naiinip na ako," ani ni Honey Bread. "Sana may magawa naman tayo." "Ba't hindi kayo maglaro?" mungkahi ni Binibining Flores. "Anong laro?" tanong ni Honey Bread. "Wala kaming dalang computer. At nakalimutan ko ang aking frisbee," sabi ni Donut. "Dala ko ang aking sipa," biglang sabi ni Pandesal. "Sipa?" tanong ng lahat. "Ano yun?" Isang maliit na laruan," biglang nagsisi si Pandesal sa pagsasalita. "Sige na, pakita mo sa amin," sabi ni Binibining Flores. "Baka matutuwa namin."
Inilabas ni Pandesal ang kanyang paboritong sipa na galing sa banderitas sa piyesta ng bayan. Ang galing naman, sabi ni Danish. Paano yan nilalaro? Lahat ay bumaba ng bus para mapanood nila kung paano laruin ang sipa. Sinipa ni Pandesal ang sipa ng maraming beses hanggang sa umabot sa ng bilang na 20. Wow, ang galing, sabi ni Muffin. Pwede ko bang subukan? Lahat ay naaliw sa sipa. Ang galing ng larong ito, sabi ni Breadstick. At mahusay na ehersisyo, sabi ni Superbread. Sinubukan din ni Binibinong Flores maglaro at napatawa nang umabot lang sa 10 ang kanyang pagsipa. Pero lahat ay namangha nang umabot sa 100 beses ang sipa ni Pandesal. Wow! Ang galing, sabi ni Breadstick. Nasanay na kasi ako, paliwanag ni Pandesal. Pagkatapos nilang maglaro, lahat ay nagutom uli. Pero nakain na nila ang kanilang baon. Nagsalita muli si Pandesal. Mayroon akong pagkain kung gusto nyo, sabi niya. O sige, ilabas mo nang mapaghatian namin, sabi ni Binibining Flores. Inilatag ni Pandesal ang kanin, inihaw na isda at adobo. Uy, ang sarap nito, sabi ni Donut habang sumusubo siya ng adobo at kanin. Nasarapan din ng lahat sa isda at matamis na saging. Ang sariwang prutas ay mainam sa kalusugan, sabi ni Superbread. Bakit hindi mo sinabi na may pagkain ka pala? Tanong ni Binibining Flores. Nahiya ako, inamin ni Pandesal. Akala ko ay mapapangitan kayo sa pagkain ko. Pero ibang-iba ito sa mga pagkain namin sa bahay. Pwede bang malaman kung paano niluluto ang mga ito? Sabi ni Croissant. Nagningning si Pandesal. Ang inam na may maibahagi siya sa kanyang mga kaklase. Pagkatapos kumain, lahat ay naupo at naghintay kay Mang Baking. Sinong marunong kumanta? Tanong ni Binibining Flores. Hindi ako, sabi ni Muffin. Muntik na akong lumagpak sa musika. Hindi rin ako, amin ni Superbread. Mas gusto kong maglaro ng Scrabble. Baka marunong kumanta si Pandesal, mungkahi ni Danish. Narinig ko siyang humupuni minsan sa eskwela. Di nagtagal, kumakanta na si Pandesal ng kundiman. Kinanta ni Pandesal ang lahat ng mga kantang itinuro ng kanyang ina. Naaliw at namangha ang mga bata. Hindi nila akalain na ang kanilang kaklase na bihirang magsalita ay napakaganda palang kumanta. Umalakpak sila sa bawat kanta at umupo sa gilid ng silya para mas marinig nila si Pandesal. Di umano nakatulog sila sa ganda ng kanyang boses. Pandesal, ang galing mong kumanta. Dapat ay sumali ka sa Glee Club, bulong ni Binibining Flores. Sa Lunes, sasamahan kita kay Binibining Kanta at sasabihin kong napakaganda ng iyong boses. Salamat, matagal ko nang gustong sumali sa Glee Club, kaya lang ay nahihiya ako. Hindi ka dapat mahiya, sabi ni Binibining Flores. Huwag kang matakot. Ngayon nga ay napasaya mo ang iyong mga kaklase. Ano pa kaya ang magagawa mo kung kumanta ka para sa mas maraming tao? Sa wakas, dumating na rin si Mang Baking na may kasamang mekaniko. Inayos nila ang makina at muling umandar ang bus. At pabalik na sila sa eskwela. Pandesal, nailigtas mo ang araw, sabi ni Binibining Flores. Tinuruan mo kami ng magandang laro, pinakain mo kami ng masarap na pagkain, at kinantahan mo kami ng magagandang kanta. Isa ka sa pinakamahusay na estudyante ko. Tama yan, sabi ni Breadstick, Croissant at Danish.
Ang galing mo! Sigaw ng iba. Noong hapong iyon, dali-daling umuwi si Pandesal na puno ng saya. Pakiramdam niya, hindi na siya kakaiba sa eskwela. Siya ay may sariling katangiang maaari niyang ibahagi sa iba at sa wakas, makakasali na rin siya sa Glee Club. Tila gusto ko na ang pangalang Pandesal, sabi niya sa sarili habang tinutulungan niya ang nanay niya sa paghahanda ng hapunan. Nagustuhan niyo ba ang aking kwento? Ngayon, tingnan natin kung naintindihan ang aking kwento. Para sa unang tanong, sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Titik A, Binibining Flores, B, Mang Baking, C, Croissant, at D, Pandesal. Ang tamang sagot, pakisulat lang po ng inyong sagot sa comment section. Ngayon, tingnan natin ang tamang sagot. Titik D, si Pandesal. Parang pagkain na. Pangalawang tanong, bakit hindi nakauwi kaagad sila Pandesal at mga kaklase mula sa ekskursyon? A, naligaw sila. B, nasiraan ng sasakyan. C, masyadong naaliw sa paligid. At titik D, nadisgrasya ang sasakyan nila. Ang tamang sagot ay titik B. O si Ferris wheel ay tama, si Kint Sihas at saka si Redick Romulo. Ngayon naman para sa pangatlong tanong, ano ang laruang dala ni Pandesal? A, lata at tsinelas, B, tirador, C, sipa, at D, Chinese garter. Ano kaya ang sagot? Tingnan natin. Titik C, sipa. At para sa pang-apat naman na tanong, sa anong larangan mahusay si Pandesal? A, pagsayaw, B, pagkanta, C, pagtula, at D, pagdrama. Okay, para sa ikaapat na tanong, ang sagot ay titik B, pagkanta. So tama si Lovely May Makiling, si Ferris Wheel at si Cyrus Ahenga. Ba to? Para naman sa panghuling tanong, bakit sa tingin ni Pandesal ay siya na yata ang pinakamalas? A, dahil sa kanyang mga suot at gamit. B, dahil mahirap at malayo ang kanilang bahay. C, dahil mayayaman ang kanyang mga kaklase. At titik D, dahil sa kutis na kayumanggi, ilong na pango, at mukhang hugis na oblong. Bakit sa tingin ni Pandesal ay siya yata ang pinakamalas? Ang sagot ay titik D. Okay, tama si Lovely May. Dahil sa kutis na kayumanggi, ilong na pango, at mukhang hugis na oblong. Ngayon naman, anong aral ng ating kwento? Ito ang sumusunod. Una, maging mapamaraan gaya ni Pandesal. So nung sila'y nasiraan, ay may pamaraan siya para maaliw ang kanyang mga kaklase at di sila mainip habang hinihintay si Mang Baking. Pangalawa, huwag ikahiyang sarili at talento dahil ang bawat tao ay kakaiba at may kani-kaniyang talentong taglay. At pangatlo, magkaroon ng tiwala sa sarili. Maraming salamat po sa inyong panunood at pakikinig. Paalam po! Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. That was from Janet D. Tabongar of Panabo City National High School. Ang kanyang binahagi sa atin na kwento ay Pandesal Saves the Day. And with the moral story, maging maparaan, huwag ikahiya ang sarili at talento. Magkaroon ng tiwala sa sarili. Ayan. It's very important to have those things in our lives. Kaya po, kailangan talagang meron tayong mga tiwala sa sarili for us to be
to become more confident in this life. And thank you once again, Ma'am Janet, for the story that you have shared to us. And this time, dadako tayo sa mga kwento ng mga Pangulo. This will be our last story this day, and our storyteller is coming from Panabo Central Elementary School, SPED Center, and their school principal is Ma'am Caroline M. Arado, Principal 3, and the reading program is Reading Ladder. Ang kanya pong inukwento sa atin ay tungkol sa ating kwento ng mga Pangulo about Sergio Osmeña Jr. Ito po ang ikalawang bahagi ng kanyang pagkukwento. Please help me welcome our story reader, Ma'am Gina C. Taylara. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Isang magandang ngiti sa tanghali sa lahat ng ating nanonood sa oras na ito. Ito po ang inyong tagapagkwento. Ako po'y muling nagbabalik para sa ikalawang yugto tungkol sa buhay ng pinakamakapangyarihang pinuno ng bansa, ang Pangulo ng Pilipinas. Bago tayo magpatuloy, meron ulit tayong mga salita na dapat nating matutunan, yung tinatawag natin na talasalitaan. Ang unang salita ay misyon. Ibig sabihin, partikular na gawain o hangaring itinakda sa isang tao. Pangalawa, ikampanya, pagsasagawa ng plano at sistematikong pagkilos o gawain na pawang ibubunsod upang makamit ang isang takdang layunin. Pagkalugmok, labis na pagkasira. Kasarinlan, kalayaan. Halalan, eleksyon. Rehabilitasyon, pagpapanumbalik sa dating kaayusan o kondisyon. Lehislatura ay tagapagbatas na isa sa mga sangay ng pamahalaan na bumuo ng mga batas. Sa huling bahagi ng ating kwentuhan nung nakaraan, si Pangulong Sergio Osmeña ay naging kasapi rin ng tinatawag na Misyong Osrox, Osmeña Rojas. Isa sa misyong ipinadala sa Estados Unidos para ikampanya ang kasarinlan ng Pilipinas. Nahalal siyang pangalawang Pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas noong 1935. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, kasama niya si Manuel L. Quezon sa Estados Unidos. Itinatag doon ang pamahalaang Commonwealth ng Pilipinas na siya ang nagsilbing pangalawang Pangulo ni Quezon. Ngunit may isang pangyayaring hindi inaasahan, nagkaroon ng karamdaman ng ating Pangulong Quezon na tuberculosis at ito'y namatay noong unang araw ng Agosto 1944. Sa ganong pangyayari, si Pangulong Osmeña ay humalili sa kanya bilang Pangulo ng bansa. Okay, mayroon tayong tanong. Ano ang naging posisyon ni Sergio Osmeña Sr. sa pamahalaang Commonwealth noong 1935? Okay, so yung mga viewers natin, hindi ko makikita dito yung comment section, pero alam ko na nakikita nyo dyan sa inyong mga bahay. So, tingnan natin kung sino sa inyo ang makakuha ng tumpak na sagot. Tingnan natin ano kaya ang sagot nito. Okay, so nagkamali pala ako, no? May pagpipilian pala tayo, pero na ano na natin ang sagot. Okay?
Ang tamang sagot ay pangalawang Pangulo. Letter D. Good job sa nakakuha ng tamang sagot. Bakit naging Pangulo ng Commonwealth si Sergio Osmeña Sr.? A. Nanalo sa halalan. B. Umalis si Quezon. C. Namatay si Quezon. D. Utos ng bansang Amerika. Okay, so tingnan natin ang tamang sagot. Nakakuha ba kayo ng tamang sagot dyan? Okay, palakpakan sa nakakuha. Ang tamang sagot ay letter C. Namatay si Quezon. Kasama niya si General Douglas MacArthur sa mga pwersang Amerikano, gayon din ng Pilipinong general na sina Basilio J. Valdez at General Carlos P. Romulo na dumating sa Leyte noong ika-20 ng Oktubre 1944. Sa kanyang pamumuno bilang Pangulo ng Commonwealth, siya ang may tuturing na pinakamatanda na naging Pangulo ng bansa sa edad na 65. Unang binigyang pansin ang pagbango ng Pilipinas mula sa sinapit nitong pagkalugmok dahil sa ikalawang digmaang pandaigdig. Muli niyang isinaayos ang sangay ng gobyerno. Ipinasa ang Commonwealth Act 672, ang pagbuo ulit niya ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay, may tanong tayo, anong batas ang ipinasa niya upang mabuo ulit ang Bangko Sentral ng Pilipinas? A. Commonwealth Act 276, B. Commonwealth Act 726, C. Commonwealth Act 672, D. Commonwealth Act 627. Okay, tingnan natin. Good job sa makakuha ng tamang sagot. Okay, letter C, Commonwealth Act 672. Ang kauna-unahang panukalang batas na tinutukan ng Kongreso ay ang rehabilitasyon ng Philippine National Bank na naglalayong makaangat ang ekonomiya ng bansa. Naging kasapi ang Pilipinas sa IMF, International Monetary Fund, at International Bank for Reconstruction and Development. Bell Trade Act, binigyan ang Pilipinas ng 8 taon ng libreng pangangalakal o tinatawag natin na malayang kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Natupad rin ang mga kuta para sa ilang produkto tulad ng kalamay. Ginawa niya ang National Language Week o Linggo ng Wika noong 1946. Binuo ang kanyang gabinete at binuhay muli ang kapangyarihan ng Korte Suprema o kataas-taasang hukuman. Nagpadala siya ng delegasyon sa Estados Unidos upang makiisa sa pagbuo ng United Nations Charter. Kabilang ang Pilipinas sa 51 bansang pumirma rito noong 26 ng Hunyo 1945 sa San Francisco, California, USA. At naging ganap tayong kasapi ng United Nations noong ika-24 ng Oktubre 1945. May tanong tayo. Ano ang ibig sabihin ng PNB na siyang binigyang pansin upang iangat ang ekonomiya ng bansa? A. Philippine Nature's Bank. B. Philippine National Bank. C. Philippine Narcotics Ban. D. Philippine National Budget.
Okay, sino kaya ang nakakuha ng tamang sagot? Palakpakan dyan. Okay, ang tamang sagot ay letter B, Philippine National Bank. May isa pang tanong, kailan pumirma ang Pilipinas o yung delegado ng Pilipinas bilang kasapi ng United Nations Charter? A. Ika-26 ng Hunyo 1945. B. Ika-24 ng Hunyo 1945. C. Ika-24 ng Oktubre 1945. D. Ika-26 ng Oktubre 1945. Okay, ito yung pagpirma, no? Okay, so ang tamang sagot ay letter A. Okay, may isa pang tanong. Isa sa mga nagawa ni Pangulong Sergio Osmeña Sr. ay ang pagkakaroon ng 8 taong malayang kalakalan sa pagitan ng Amerika at Pilipinas. Ano ang tinutukoy dito? A. Bell Trade Act. B. Rehabilitation Act. C. International Reconstruction. D. International Monetary Fund. Okay? Yehey! Ang tamang sagot ay letter A, Bell Trade Act. Congratulations sa nakakuha ng tamang sagot. Pagkatapos mapalaya ng mga Amerikano ang Pilipinas mula sa mga Hapones, nagsilbi siya bilang Pangulo ng bansa hanggang nagkaroon ng halalan noong ika-23 ng Abril 1946. Tingnan natin ano kayang nangyari dito. Kumakandidato pala si Sergio Osmeña Sr. bilang Pangulo, ngunit siya ay natalo kay Manuel A. Rojas. Sa kanyang pagkatalo sa halalan, ito ay nagbigay daan sa kanya upang mamahinga at manatili sa kanyang tahanan sa Cebu. Si Sergio Osmeña Sr. ay namatay noong ika-19 ng Oktubre 1961 sa edad na 83. Dito nagtapos ang aking kwento tungkol sa ika-4 na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Inaalan niya ang kanyang buhay sa paglilingkod sa bayan. Tsak, hindi natin siya malilimutan, lalong-lalo na sa mga taga-Visayas, lalo na sa Cebu. Siya ang pinakaunang Pangulong nagmula sa Visayas. Ang kanyang mukha ay makikita natin sa perang papel na 50 piso. Buong paggalang, pasasalamat at pagpupugay sa kanyang nagawa para sa bansang Pilipinas, Pangulong Sergio Osmeña Sr. Dito po nagtapos ang aking ikalawang yugto ukol sa buhay ni Pangulong Sergio Osmeña Sr. At aking pasasalamat muli, taos-pusong nagpapasalamat una sa Puong May Kapal sa biyaya ng buhay at pagkakataong may bahagi ko ang aking kakayahan at maging instrumento upang maipabatid sa mga kabataan ang kahalagahan ng ating kasaysayan. Isa sa mga pangyayaring ito ay ang pagkakaroon natin ng mga pinuno, ang Pangulo ng Pilipinas. Bagamat bakas na ito ng nakaraan, ngunit isa itong panawagan na sana'y maintindihan at maging inspirasyon ang kanilang taos-pusong paglilingkod at mga magagandang nagawa para sa bayan na tiyak na kinagagalakan ng ating dakilang lumikha.
Pinasasalamatan ko po ang ating tagapanihalang pansangay ng lungsod ng Panabo, Dr. Renante A. Solitario, Seso 6, kawaksing pansangay na tagapamanihala, Fibigay Refamonte, Hepe ng pagpapatupad ng kurikulum, Januario Yamota, Hepe ng pamamahala ng operasyon ng paaralan, Eileen B. Anyo Nuevo, mga sangay na tagamasid, yung ating mga education program supervisor, unang-una, sa mula sa Araling Panlipunan, Ma'am Marisa Villanueva Hayoma. Ma'am, maraming salamat po. Karitiro mo lang, pero alam kong ikaw ay nagpatuloy na nagsubabay sa amin. Mula sa MTBLE, Joanny C. Aguilar, Filipino, Peter A. Mijares, English, Maria Perpetua Angelita G. Suelto, aming punong guro ng Panabo Central Elementary School SPED Center, Binibining Caroline M. Arado, mga kasamahang guro, lalo na sa Araling Panlipunan, mga mag-aaral at mga magulang. At ang mga nanonood mula sa Panabo City Reading Delights FB page, DepEd Panabo City YouTube channel, Panabo Satellite Cable Channel 1, ating tagapakinig sa numero 1 panghimpapawid ng New Visayas 99.0 AM Radio sa pamumuno ni Ginoong Julio Suelto, punong guro ng New Visayas Central Elementary School, pangkat technical ng Unlimited Stories for Reading Delights. Sa inyong lahat, maraming salamat po. Ito po si Teacher Gina, ang iyong tagapagkwento na nagsasabi, pundasyon ng magandang kinabukasan sa pagbasa, mamuhunan. Magagadang kwento ng mga pangulo, ating isapuso at magbigay saludo. Kanilang paglilingkod sa bayan, kapakanan at kagalakan ng bawat mamamayan. Hanggang sa muli, magandang tanghali sa lahat. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the Division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Maraming salamat po, Ma'am Gina C. Taylaran of Panabo Central Elementary School SPED Center. At dito po nagtatapos ang ating mga pagkukwento ngayong umaga. Ayan, pero bago po tayo tuluyang maghiwa-hiwalay, let me thank also all our story readers and our people interactors. Ayan po. Thank you, Ma'am Ana Marie M. Aninyon of Rizal Elementary School, Ma'am Aya Marie G. Cadorna of Panabo City National High School, Ma'am Gina C. Taylaran of Panabo Central Elementary School SPED Center, Ma'am Jeanette D. Tabungar of Panabo City National High School, Ma'am Jenly Muanya Madela of New Visayas Central Elementary School, Ma'am Rachel A. Compok of Rizal Elementary School. Ayan po. And Ma'am Cristel Lanzaderas of Doña Ninita R. Florendo Elementary School. At sa lahat po ng ating mga people interactor this very morning, nagpapasalamat din kami together with their parents and guardians to Aliza Zoe R. Caparaso of Doña Ninita R. Florendo Elementary School, to Rainier Ritz A. Fuentes of Rizal Elementary School, Jasmine M. Birot of New Visayas Central Elementary School, and Prince Wilmer Senario of Rizal Elementary School. Ayan po, nagpapasalamat po kami sa inyong lahat. And of course, magpapasalamat din tayo sa ating mga DepEd officials headed by our Schools Division Superintendent, Dr. Renante Solitario, and of course, our Schools Division or Assistant Schools Division Superintendent, Mount Abigay Refamonte, our CID Chief, Surgeon Wayo Yamota, our SGOD Chief, Ma'am Eileen Aninuevo. Of course, to our Education Program Supervisor in English, as well as our Division Reading Coordinator, Ma'am Maria Perpetua Angelita G. Suelto. And of course, to our Education Program Supervisor in Filipino, Sir Peter Mijares. Education Program Supervisor in MTVMLE, Ma'am Joanny Aguilar.
Education Program Supervisor in ARALAN Panlipunan, Ma'am Marisa Vihayoma. Education Program Supervisor in Science, Ma'am Helia Pueblo. At sa lahat po ng ating mga Education Program Supervisors, maraming salamat po. Public Schools District Supervisors, and to the public elementary and secondary school heads. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa ating butihing principal, ayan, Sir Julius I. Swelto of New Visayas Central Elementary School. Salamat kayo, sir, sa kanunayan jud kaayo nimo nga suporta sa atong programa, dinhi lamang sa Unlimited Stories for Reading the Lights. Also, we would like to thank our TWG, or our Technical Working Group, headed by our controller for today, Ma'am Kimberly Absin, and of course assisted by Ma'am Davy Love Ramos. So papasalamat din tayo sa ating mga co-TWG, Sir Charlie, of course Ma'am Chendi, Ma'am Lenny Pausal, Ma'am Aya Marie Cadorna, Ma'am Catherine. Of course, we would like also to give special thanks to Sir Aguilon, or Sir June Aguilon, sa pagsiset up po sa ating ng ating mga links, ng ating natawag nating StreamYards, para po tayo maka-access sa ating mga programa or sa ating pagpo-program karong adlaw. Ayan, nagpasalamat din mi kaayo diha kanimo, sir, together with your team. Ayan, nagpapasalamat din kami, of course, sa ating for allowing us to air in our Panabo TV Channel 1. Ayan, Ma'am Alexandra Chu and Sir James Chu. Ayan, nagpapasalamat kami sa inyong lahat. And of course, hindi din natin kakalimutan na pasalamatan ang mga in charge of the following schedules of the readers in all stages and languages areas. Ayan po. Sila po yung mga nagsischedule ng mga story readers natin, kung sino yung next na isasalang natin o sino yung next na magbibigay ng kanilang mga istorya sa particular po natin ng mga subject or language areas. Ayan po, to Ma'am Aya Marie Cadorna, to Ma'am Elsie Inigo, to Ma'am Katrina Curay Gonzalez, and of course to Ma'am Carmelita Obaldo, to Sir Ian Reggie Paring, to Ma'am Donna Quino, to Sir Arcel Dacasan, and to Ma'am Garden Lynn Arisdado. Ayan, maraming salamat po sa pagpa-follow up ng ating mga story readers every time na sila po ay sasalang dito sa ating Unlimited Stories for Reading the Lines. And we would like also to thank everyone for spending your time with us, your precious time with us, sa lahat po ng mga nanood sa atin sa DepEd Panabo City YouTube channel, Facebook Live, and of course sa ating cable TV channel 1. Maraming salamat po. At sa lahat po ng nakinig sa atin, dito lamang sa New Visayas On Air 99.0, a radio for a good start. Maraming salamat po. Hindi man namin maisa-isa lahat ng mga comments natin, but rest assured, you're all appreciated sa lahat po ng mga nag-comment sa atin at nag-engage dito sa ating programa ngayon. Don't forget to like our page, the Panabo City Division Reading the Lights. And for our announcements, next Friday, February 25, 2022, wala muna tayong Unlimited Stories for Reading the Lights because it is holiday, and mag-resume po tayo ng ating programa on March 4. Ayan po, abangan po natin ang ating new sets of stories sa petsyang ayan. And today, we're going to end with our program this very morning. See you again in our next Friday for our new sets of stories dito lamang sa Unlimited Stories for Reading the Lights with the partnership of TV ARALAN of Panabo City. Daghang kayong salamat sa inyong kananayong suporta. Once again, I am your host for today, Ma'am Sheila Marie S. De Los Reyes, na nagsasabi sa atin that every Friday, it's Reading Day. So God bless everyone and stay safe. Bye-bye! Minsan sa buhay ay may mga tanong kung bakit ganito
maging matatag at matibay. Sa kabila ng mga pinagdadaanan, patuloy sa pagbabahagi ng kaalaman, kaliwat kanan ng problema, ngunit kaagapay ang bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mong kami ay gagabay sa'yo, liwanag ay abot sa anumang sulok ng mundo, kami may tiwala. Tunay na pinagpala. Kapag kakaisa ng bawat layunin ay makikita malasakit at ika'y biringgin. Ilalayo sa pangamba, ilalapit sa pangarap, pangarap na makamit ang kinabukasan. Sa kabila ng mga pinagdadaanan, patuloy sa pagbabahagi ng kaalaman, kaliwat kanan ng problema, ngunit kaagapay ang bawat isa. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot sa anumang sulok ng mundo, kami may tiwala. Tunay na pinagpala. Sa paglipas ng oras ng buhay, Baon-baon ang kaalamang hatid ng ating gabay. di magatubili sa pagkamit ng ating hingin. Ikaw at ako, maghahayag ng palibagong mundo. Panibagong ikaw. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot sa anumang sulok ng mundo, kami may tiwala. Tunay na pinagpala. Makakayanan ko, makakayanan mo. Mga unos sa buhay ay malalagpasan to, basta't magtiwala. Tayo'y may pag-asa. Asahan mo, kami ay gagabay sa'yo. Liwanag ay abot sa anumang sulok ng mundo, kami may tiwala. Tunay na pinagpala.